Gustago si paglakaw, luminubasa ba? Anwaan, sa kahoy sumilagad man, andi o ginagdan, lagot inyong palpal. Manasangari magadan itong apostol na ayam, sinasaklot siya dumaan, lalaki na kamdam, demonyo iyong nagtakan. Dalarang talagban niya sa impyerno ay linog ba? Linaglamban dumansindan, hindi mo niyong masiwawa, dahil tapos na kadusa. Ang imang litang ngayon sa sarang bigla na tipon, kung basahon taong-taong kahulugang gabo siya ulit sa Kristiyanong dakol. Ama namin, sumasalamit ka sambay ng ngalan ng mga kasama ng kaharian mo, sunin ang loob dito sa lupa para nga sa langit. Iyan mo kami meron ang sa kami sa araw, taban ko kami sa aming masala. Panangkot ka patawad ng nagkakasala kami kung kantay mo sa yan, kami sa Ang Baginong Maria na pupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, tugod kang pinagpala sa babaeng lahat pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Sa nalayan na ng Diyos, panalangin ko yung kasalanan ng Panginoon. Iwala kayo sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Parang sa unang magpagkailan ng pagkaw ng hanggang siya. Sumasampalataya ako sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat ng lupa. Sumasampalataya naman ako sa Iso Kristo, iyong anak ng Diyos, Panginoon natin lahat at kapag-kilalahan Diyos sa Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ng pinapag-asabit na Poncio Pilato, pinapos ang Diyos ng mga ilinibig, na naawag sa pinaruroonan ng mga lumao ng may ikatlong araw ng buhay na patuloy natin sa langit, naduklok sa kanan ng Diyos at ang kapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at paghukom sa mga bubuhay at mga tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo sa kanang na simbang katolika sa kasama ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli na nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Parang sa mga magpagkailan ng pagkaw ng Diyos. Kristiyano na makasalan, Mag-isip kami mahalay. Sabon pagkakaliyan, susul ang mabansay. Alis sa ibabaw lamang, sikain malubong langkas, si Antiyong bahalingan. Nasonsor ang kilogas, kaya sinainan ka. Sa kayong manong laan, sa hirap na ikasama, hindi Diyos kaburang ng ta. Dahil napangariksinda at sinabang magsursol na, ay iyong salahinda, ay hangin na mahatian, sa impyerno sa angikan. Pinanggamban sinanganan, kamalimunyong kampalasan, masaigang kaibahan, ay kaya kahong binunyagan, manarig iyong mahay. Kung totoong pagsusulan, patawaron hiralay, kanang ibigong kasalan, kakabot ang gayot, ning kaborang ng
Pumigil kitang maigol, tubos sa puso ipairo. Pagkakalaw niya tulos, ay na, sa hostisyang kabagsikan, umurog ang pagkaugay. Minsan ano ang kasalan, kung magsusunin mahay, dahil kailangan niraray, nay, madunong kaing kasama, daan na sinabi niya. Itikil sa inot ka, bibuot mabasang sana, ang tawong nilalang niya. Ay, minsan magkasalang urog, kung magsulsol din maigot. Magagatawa sa Diyos, maguni ang padagos, napatawaro ng gayon. Mamili na pagulawan, sana ipag-umpisan pa. Uyugon o tugon baga, ang ilagaong padusa, paring na sa niya. Ay, mga ina maglimos man, pamakupa na mga amakan. Ipuli ang inamulan, narugayin si Simon, tayo ang katapusan. Nay, iniyo kong mautom na, ang kabos makuyog ba. Sukat mo ng paglauma, makapuli ang grasya, sa ating talagka. Ay, ang Diyos na kapangkimbot, bakong siring sa tumbot. Kung magulong maparaot, itinundain ang gayod, ang umaga danong lugod. Ay, Siya propeta, karatasan ang urog pa. Asang angin magsulsul na, dahil nilulusan ng grasya, ang sayang talagbaga. Ay, siring naman si San Pedro, kanagputik sa mansaro. Pinagtawad na totoo, pinagkamihan na ganyo, ang ugma sa paraiso. Nay, si Magdalene na sirinan, urog pa na makasalan. Nagsusog siyang mabansay, tulos pinatawad naman ni Diyos sa kalangitan. Nay, bakit nga totoo ang makasalan sa mundo? Mga maraot na tao, aso magsulsul na gayo, na naging kulang santo. Ay, para kahong binunyagan, inisimong inyong lamang. Nasukat panalinuhan, itulog sa puso daghan, nalay mo malingawan. Ay, sa Diyos manalig kita, nadai magduwa-duwa. Tulos naman magsulsul na, para kung makasalan ka, nadai
nagkasala ka. Nay, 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 na kaya siya nagtios kan mga sakit na urong. Tama hindi ka matakot kung nakalapas kang sayo. Gibon mo ang matanos. Nay, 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 iyo na lamang dahil na sukat kong masabing iba. Sasala man magulong ka, kumaksulsunin mauma. Sahib ka kanta ng gloria. Nay, nay, nay. Ano ba tanong kung kapag Ha? wala may kasimbahan ito? Marami siguro. Nagsimbahan ito. Kaya pag malapit ang simbahan. Ito ang mga simbahan. Ang magiging simbahan. Malapit daw. Malapit daw. Yung St. Francis. Oo, yun. Pwede sa Karen. Lalagay pa kami. Yung doon yung kabating. Kasi mag-alas 6 na pangganaw ngayon eh, paghugas ng paa. Alas 5 sa alas 6 ang paghugas ng paa. Sa stress. 118. Ang pag-urulay ng mga Hudiyos kan ipagsasainda ang tira ng nakon. Hinapon. Anong hinapon? Hinapon. Hinapon. Ano, 100? Ano? 180. Hindi ba yung pera? Hindi yung binalaksak yung pera. Hindi napon. Parang Hinapon. ginapon. Gano'n. Binalaksak yung sa yung pera. Kaya Hinapon. binayad sa kay Judas, diba? Binayad si Judas. Sige, sige. Right. Aso nga aming makalastas nin para siyas iskribas. Pera kinapon yung odas na pulay na payan. Kung anong gibuso ka sa'yo talastas na gayo na di maningong totoo. Ining perak na iniyari sa ruwi sa nakito. Sa kayamanan sa templo, pinagkamanindas. Itong mga basag sana. Sa tulong ipagbangayanin sa dalang kauma. Makinabang ang gabos na takon igwang paligdi o ibang banwaan na tao. Maggalakan sa itong templo kung maganda na totoo. Iululog na niniyo na utog na ninakinta. Ang tuyaw ni Zacarias. Na maalam ni siya si pagpapanayat. Sa lagay sukat tara ang piyak na ito nga ni kabaklan ni Kristo. Ibinakal na totoo ka malulubo na Diyo. Daganin sa roho na roho. Ay na, ay, dagang ini lamang binakalin ang mga palpal. Sinadya ka damang andam si Simon na magadan. Asil daman ang pangalan. Ay na, ay. Ang mga hudit niyo, Pilato sa kagurangan kang Jesus Cristo. Sa pagkuyog linodiyo, kikaipas na mga lobo. Ilinakaw si Kristo, matubang kikilahato. Napadusan totoo, inutong nindananggal ay tising balot sa liog. Ang pagmula daing untok kay itong mga daing buot. Dede sa akin, Diyos palakid na magkasusunod, iskribas man palisiyos. Anan palpal ito kabos mga kaiwas sayot. May maugayo na Diyos, pagkatong ipahayag kay Pilato ang Mesiyas. Sinaitan mga langkas oray ng daong hamak. Si Kristo iyong pamansag, nagsasabi na din urog sa kasapsan ni Diyos. Nakatalibok sa kabos ang oray niyang pabantog.
siya daapin ng Diyos ang mga pagulit niya, marawat daing halaga. Ngayon nga magabos na asin siya mausay pa, sa atin niya tumunta. Ay na, ay sa rin man kay niya na sumbang mo simo, kanigo at ato siya ay pagdadan mo. Nakakaraglag na tayo kaya midigil dinala ani mo siyang makita. Ano galit ka gabos na ganun balang may sala, ang pagbuot gibuo na ang ipilatong pagtarang katong mga tawong palpal. O ang ayaw gali man ang may sala ipadadan, mag-isip ka mong marahay sukat na ang kabagsikan kaanggotan ng lumiyan. Dahil naman kaniguan basa mo sa pagkagan, ang tawag daing kasalan na kumanan ng Diyos sa inulay ni Pilato. Nagkaroon singaling bago anong daipag-uyon mo, kaming ulay mo sa imo, kaming mga uyang manyan digdig sa imong atubang. O nakanigo ka ginuuan, di mo pa paniwalaan, ang mga sumbong ning anan kami nga sabi si mo kabansayan na tao. Mayaman na ginoari na kaburong mayo, haturan mo ng totoo, simbag ni Pilato naman di ka mo hinahalian. Nakamutawang malay ano sa kong pasakitan, ang daing salang anuman. Ay na, ay. Dahil ko padadalion sa gumunyan sila sa nasumbong pagpagiwan kung may sala susunod, kung dahil paluluwason, imiyong pagkamahukma, palalang nindong gabos na, taramay gatod na siya, totoong may sala baga, paguryan minumuda, arinaw kung nabuot, nagsugo na makadapos. Kaming mabuyo na buot iyang sala na palagos, sa pagbuot ni Romanos, ulay nindong Maginoo, mga mahal kamong tao. Ano kasiring iniyo sisay nagbuot sa indo, nadapon na ron digdiho, ano bagang mga bagay ang sala kang taong iyan. Kaan sa indong kabutan, hagad nindo sa kungunyan, nakalos ipagadan sa pagmasid kong sayod na matinin sa kong buot. Nakamumay dalang anggot sa dakulang umot-umot, digdi sa tawong may buot, hil nga daing ano-ano daing merong tawo. Paminsan pinag-ano buot, dinaliwat mayo, daing girong na totoo, ulay naman intugabsan kami nganing mga banal. Magalang sa Diyos na mahal kung bagadaing kasalan, ano kami ta magbintang. Ay na, ay na yung bilangang gotay maninungot, napere kami dumulog dahil sa gibong maraot, kaya ipagagang tulos ang sinabi ni Pilato dahil napahamakan ako. Kung dahil sa totoo kaming pagdararigyo, sasala kay ning tao, bakong sa pagsuway bagasisay manasa ustisya. Magmabasang amayo na sa may sumbong na dara, kung dahil saksing makita, kaduman masiyasat ang katanosan na simbag. Kung matanos o kung siglag, isay man na magpahayag, atol ang magpabalukat. Ay na, ay, kaya kamong Maginoo, mga gluway mo na kamong, dahil napupamayo sa sarang kapupo, bana siya tawong santo, di pinanganimunan, itong mga kampalasan, dahil miladaro mo niyang digdi sa imong katubang, o dahil mayong kasalan, o dahil ni Pilato, ano mga gibong dito. Kay ning mahirap na tayo, sa isayanin na yung gusto, ulay na pagkatotoo, pagkadamo kay ning ulay, katong mga kampalasan. Nakatindog sindang anan o ngaya sa mong todan, ang ginibol na kasalan.
ay na, ay, ang sindang mga dila ay tulong bagay na sala. Pinagtimbang, pinagsama, ang sumbong, pinagsaruna, mga kaputikan, hinda kaunganit, ang palasa, nagbabalo ng mga hanalan. Paglaglag sa banwa ang mga tao'y nulitan, nin mararaos na lalang, iba ang ulit na tugon ni Moses na madunong. Ito daang marauto ng isip niya di tutol, iyo na ang matanusan, malakit na di makilang mga taong mauhipan. Maniwala na maray di kayo sa tawang palpal, ang galiliyong banwaan. Ay na, ay siya na ang sinusunod ng taong malulungkot. Nahari ng madagos ang pagpanalig sa Diyos, nin banwaan na maimbot sa lupang kapangasan, kay nin taong kampalasan. Napatanid sa labag, sana din nagbuwis kisisa, dakulang kapalang kawang kami gabos mayayaman, magkukuyog minagalang. Sabi niya mong magkaraining taong lasasang, labing tagas na magtarang sa buot siya, limang sa Israel na banwaan. Gabas at na nagdadayaan, kaning malubong palpal, mga tao na lawgaw. Ay na, ay sa lupang putik na ayag siya ang Mesiyas, nasa tuyang inahalat iyan na kulang pamansag, barita na nagwawak, ang Isayas na tuya baitang katuhuan. Iniyo kang dumatang daw sa isukat mamidmiran, arayo ang kapinsanan, tara sa mong naaraman ang dugong pinagkaroan. Si Joseph ang tunay na niyang maturang, si Maria ang pangarang, kalastas niya mong anan, tinubuhan sa banwaan. Galiyang kahadiang tao nga makduka lamang, naniniro sa pisay man, ang ama niyang magurang sa rumbang, panday basang lamang. Dahil ang gaday nga man mahirap na kamuktakan, dahil mayong kapakanan, dahil iba na totoo, dahil na pagkatawo. Namisan ipagapot mo panigwang makabinoo, dahil mayo dahil gayo. Singanin na mamamasag kang pagkatungin Mesiyas. Sa munang natatalastas ang kasaysayan sa susurat, din mga santos, propetas, kalasas niya ang gayo, Mesiyas na magdiigdiho. Hinahanap niyang totoo sa kasiyan na malubo, nagpatulog sa kawo. Ay na, ay, ang gabo sinabi pa sa Sagrada Escritura, na kung inilumatong na mga tanda makikita, nasukat pamidbiran tatara inyong malubo magulit na diyo. Mga libong di totoo dahil kapakanan mayo, palibasa maglulubo, manisukat naman na iho siyang tugdon man. Sa rubala siyang banal dahil propetang naglakaw, sa Galileyang banwaan, hilis kaimik naghanap, pinagsaro-saro agad. Mga santos eskritoras, tibaad may nasusurat, nasukat makakalastas, hindi pa bago, pagputi na iyong makakamultol. Dahil mayong kadikito na nanugan niyang tulong, undi anang pagkanulong, pagkadamog kay ninuhan mo kung si Pilato. Inabot niyang totoo, kanawayon na bulbiro, inabot sa ilong ito, anong magkatotoo yan, halik ang kauyuan. Simbang Yesus na malo, di ko sinusuhay, pagabot mo sa kumunyan si Pilato ng malas magabot pa siya liwat. Buon niyang matalastas ko na ang pagkamugtap, tanama kong mapahama. Ay na, ay kanserin kong si Pilato, anong simbag mo, Diyo? Kaya yung mga kaiwal mo ang hagandong totoo, na ika'y pagadan ko kung pagkakatotooan, sumimbag kasi mo tudan.
Kami pagapot kungunyan man tagintil ako naman, sa inda bakong kay manwa man. Ang masimong namugtak ng tao o Diyos kang tunay. Sa inasimong banwaan ano ang simong katunggan, dugo ka bagang malinaw kung maghahali kang tunay mga kahuli. Yohan, tulan mo sa simong isa-isa di mo ikaraot naman. Ako nang tatawo kay ang simbang Jesus na mahal. Makuha kong tawang tunay, kay ninganak na banwaan taang sa kong kaharian. Sa langit na kalangkawan, minsan di pinangaki ako banwaan na dukha ang gayo. Sa langit ngaling imperyo, bagsi ko dumalayo. Adi-anin ama ko, dapol manali mabilang ang ulay nindang pagpintang. Mga kabod-tubod lamang tanay mo kung matulan. Ang pagsik mo man alangan, wala ko nagsimbag pa kung siring na masalanan. Totoo nga ni kasi mong tinipiro sala, ang pag-uri pagmuda. Ay ang simbag ni Jesucristo, ni Jesus naman, o adi akong tunay. Igwan sa imong saysay, hindi kundi kalangitan. Nabukakan mo sumiyan, kaya igong isipon mo, rumurupon mong bayo. Na kaya nagiling ako sa mga natulak ng tao. Ninderen nga ning totoo ako iyong magsaysay, igo na katanusan. Ang maginang si Simon kan mga ulit kong mahal. Ginawa iyong kakamtan, nagpupanan si Pilato, buot na ribok na agayo. Ngayon babawa ang ulay mong iyang totoo. Ining pakimadmat ako, maanong simong liwaton, sa iyong pagkatanusan. Nasabiyon mo rin tol-tol, taning sa kong pag-isipon. Ang mga ulay mong dakol man aso sisimbang pa ni Jesus ang apod niya. Lumingoy ng atubang nagatubang nakatong mga nakatara. Nagkaramtulo sa inda mga maginoong ayaday akong magkukuha. Sa lampay, padahilanan kayo niluto na sa iya. Sa masid ko, banal baga ng mundo na totoo na malulubong mo riyo. Nagkaramsindanin bago anong dait pag-atol mo, sa basang palpal na tao. Ay, sa di pagkuyag diit man ni Pilato, katong bagay. Ang buot nag-aaradaw na si Jesus ay atulan. Magsilot sa taong banal, digdihan mga uliyo, sumimbag na Pilato. Na ninulay iyo, madali nang atulan mo, iyang marupit na tao na totoo ngayang tunay malubo madaya yan. Basang-basang tampalasan, mapag-Diyos putikon man, nagaraot sa manuaan, maka ginagayo madai ka ni kadara. Dati yan na siling na kuningan mahirap ka, aning topdong banal siya. Ang maugmang kakanusan na maraya padusan. Siya ang pagalimbawa aning kapwa tampalasan. Naglakaw sa banwaan, ribok na gayong padagosan sa taong mga buot. Sa iyang pinag-aamos na bilang ang magsunod, kansa kong mga pagbuot, bago tapos yan tunay, digdi iyan taong iyan. Kaya ang tinubuan na, amak sa dami na banwaan, sa galiniyong hukuman, hindi kundi ipagadan na ralautan kita ang anan. Diagyawas naman galiliyong tampalasan, nasali na yaman banwaan. Ay
Ay kan madangog ni Pilato, masamit ang Galileo. Naugma siyang totoo, makakuha ang dalan ito. Kani pagatod ti Kristo, nagkaram-aram, iniyaw ang kinamudan. Katuod kong namumutan Galileo, ikapalaan. Nasa mong banwaan ang simbag ni Yesu Kristo sa hukong na si Pilato. O, duman akong tao, ginawa si Pilato. Ani si Pribok na gayo, luminiway siya naman ang mga taong kagaklad. Siring kaniyang pagkarang mga taong sa banwaan, lipo siya sa pupalan. Ay, si Herodes na yung iba na di sa Galilea. Ang sinabi nindong sadya siyang igong magbusisa. Yung tatanosan gabos na lakaw na sining lumara ang totoong maging niya. Siya yung tatao na mag-isip ning igo baga. Sa sakit na ipado sa pagdamot ng ulay katong mga tampalasan. Sa hanggat na yung gabarang binotong na daing saysay. Si Jesus magpaugay, binotong nila si Jesus kay itong mga daing buot. Dahil nabagandakos na kaibang nagsusunod, eskribas asin parisiyos. Tubang ng mga Kristo sa sa panahon nga ning ito, si Herodes nakipasko. Sa Jerusalem na templo, nakipagpistang totoo. Karing alaw na iniyo ang kisang Lucas na ulay sa Ebanghilyong palaman. Si Jesus kaniya tubang kay Herodes sa palpal. Anong madaling ka, barang kaya maugmaan buot kay tungaling umuot. Tabot makitang sa'yo ang mga milagrong lubos. Ang mga gibot ni Jesus sa kapalpalat. Totoo ang Pinoy Pilato. Sa pagsabal niya ng ito, di tayo natasigiro. Ang sabi kay Yesu Kristo. Ay, bagay ang may katungdan, bilog ang kapangyarihan. Lumadang bumuhay man, di pa niya ay natulan. Nalastas na niyang banal sa iyang isinugol pa sa lulong na masiwawa. Uminagaw ka na doon na kantobang pininugot pa. Ayong mahal ni Bautista Panis. Iatupang sa palpal, si Jesus na kaburangan. Makaugay pagmasdan niyo kamot na dagatdan. Nimpising yakod ng maray sa kilos. Itagawin makahirap na. Tulos na hanggat niya, madali o parang ngaya. Labo sa iyo kamot pa. Ay. Sa ginagalang butanan mga Hudiyo kanan. Pamudayng alang-alang pinagbasang-basang lamang. Taong madunong na mahanap sitro ang nagpuro na nagbukaw sa tunon niya. Tulong may nanyog siya, tabot niya makita. Libong ni Jesus na ama, manasyo matukaw na nagatuman niyang siya. Nagtarang tulos mo sinasalamat Jesus ko ngaya. Alay ko ng pagmawot ka, ikaw nga isa na lamang ang minamawot kong tunay. Sa nakita kong mangastan, salamat na di madilang. Ngunyan sa kong kapaladan, kaugmahaning puso, suko kayong oras na iinyo. Sa kaya payagan mo nin pangangalasan na kayo, na ginibo mo sa tao na kumbaga sa imong sundan. Ang nawat ko na marigod, ikasa kong ataman ng dalang sa imong kagayon. Na itakasusumayong itataot kong totoo na pagkampan sa imo. Ang kamakay ng reno na pinagwahigyan ko, ngunyan pakinabangan mo ang pangako kong sarupa sa imo kong tumugot ka. Madaog man ikanindakan sa imong mga namuda, na ikaw mababasa nga. Ay, sa pag-utob kay niyo, kay ni mga pangako ko. Manisaksi kong totoo, korona ko asin sitro. Dahil kasukot maano-anong dahil mo pagsimba, kagad ko baga maliwag.
Ang gibong mong matangalas, tikli mo na ipayag. Mga buta na bubuklat, patimpan mga gadan, lulubog na lamang. Lumis man kayong agaw, kunsi mo daw ang kabutan. Tulos-tulos na bubuhay, asin pa ang mga bungok, pula asin mga lupok. Lagay nagpakatindogan sa imo na pagot, aray na padagos. Ay na, ay nagtitios na totoong binababa. Hindi mo nyo nawak man kung sa imo nakabutan. Tulos daw ang narahay, mabagsikan na ang huwag ko naglalayag sa laod. Sibo pa din mga anos, kung isimo daw ang pagod. Tulos naman minamukot, manay-laing pambagayan sa pagkakadamugan. Sa kanit ang duwa, sa sulang mo nabigman. Lawag mo sa kalunungan, minsan sarok sa nanggayo. Kang gabos na sinabi ko, ang milagro mo sa tao na digdig pahayag mo, ako naman ang tatalo. Ay na, ay, puti ka man totoo, bangtod sa bilog na mundo. Ay nagsamba ka ito, tulungaling Maginoo. Nang magdalaw sa imo, ika ang pinagpirikan, pagkakatan mga alaw. Ang sabong ang mga magulang, mga umboy sa kamaraan, sa iyang pinapugutan, dahil kada nakita ni Pon ko sa kong ama. Ika man nga di iba ang pinsan ni Bautista, na pinupugutan ko na anong gay mo, pagbutok sa agad tuminamamot. Pagbasan tagang sa'yo, taong huwag masagot, anapan ako maanggot, di ka magsaysay sa kuyaning ano pa man. Tara pag-isipan mo niyan sa samsan iyong kabaran, pag-obra sa kan magkaganhan. Nay na, awak niya kan mabudbud, nimpising urog ka pusok. Marigan patin maisok, luminayang bagalubog, maluyang mga kadog, ikangani dahil ibang kabaing nakasama. Huwag mo isog masadya, nagwala ngani sana, kani ka magakudan na. Sa di pagsimbag ni Jesus, dahil nag-iyong dahil natin mo. Si Herodes ay nanggot, ang dagang-dagang matuto, na mamumulaan na mo. Ay na, ay ninsa kong nakita, pinagmawot kong halay na. Nanisip ko banal siya, bago lulong pa sa iba. Dahil kataong mamimipit ka, nagbuot na malubo na nagdarang soldado. Umarilakaw na kamaw, balik na kipilato, ning balingag na kahon, halok na lang kasmani, ginubingan ni maputi. Pero pinali na din ang pasantabi, sama na Diyos aki, sinabalik na niya sa hukom na napadara. Sila ng tataro ngaya duman iyong magsilot na, tumako sa indang gila. Ay, ay. Napahamak sana ako na nakbasang digdiho. Umarigap na nindo ang lulong basang na tao. Balingag nga nin totoo, tulos nindong ipagsaysay sa kipilatong ating upang. Salamat na di mabilang maray na pon mo niyan. Buwat ming nagkamunduan kaninot na mga tiempo na pamunduan totoo. Sirawad ada sa Pilato na nidahilan pagpino, ang pagkagada ni Kristo ikanon na iniksayo. Pero pagkagadatod kay Jesus, may malalago pa Diyos sa pagtangis na dinbuot, ning dabos na Kristiyanos. Ay na, ay halimbawa sa kahoy magayagayang paglingon, ibang sa ngalimang dahon kaulugan gabos yaon, ulit sa Kristiyanong dakon.
Maraming sumasalamat sa banal ng pasalamat ng kariyan mo. Hindi mo loob mo sa lupa para mo sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala. Para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at huwag mo kami sa lahat ng masama. Amen. Pati ng Maria na po na parang grasya ng Panginoon Diyos mo sa iyo. Huwag kang pinagpapalagay sa bayan at pinagpapalagay ng anak. Santa Maria, Nanay, ipanalangin mo kami sa kasalanan ngayon at ng kanyang namatayan. Wala kisama sa anak ng Diyos ko. Para na sa anak ng Maria at magkailan na magkasawalan ng buwan sa nawa. Sumasampalataya ako sa Diyos ng makapangyarihan sa lahat na may gawa ng lahat na talupa. Sumasampalataya naman ako sa Yesu Cristo, yung isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat ng katawang tao, wala lang ng Diyos Espiritu Santo. Ipinanganak sa Maria, Virgen sa pagkatapos ng pagkikulang ay isinasod ang pulis na matay ang sili. Nanangarap sa kinaroroonan ng mga lumao na may kapinaroroonan na magkailangan sa langit sa lutlog sa kanan ng Diyos ang mga makapangyarihan. Wala pa rin na Tututong sa buhay at namatay na tao. Sumasampalataya ng mga tao sa Diyos Espiritu Santo sa kanalang sinumahan na pinasa sa kasamahan ng mga banal. Sa kapatawaran ng mga kasalanan sa pagkabuhay ng mga tao sa buhay na walang hanggan naman. Yung natin sama-sama sa Diyos ang hirap sa Kristiyano na makasalan, nabuyo sa karata, mag-isip ka na maluray, digdi sa paglaruatan, Jesus nakaburamnan, nay, nakulang sakit na ganyo, ang paglakaw ni Kristo. Israel, testimonyo, sa bubong hinahanap ito, sa Samaritanang tao, ay batalisan ng gayon, si Saima na may buot. Ini amat ang si Jesus, ang kamot liong may dakot, binobotong binobugnot, ay nay, makulog na ning totoo, mapait, oro pasapdo, di na tiyos itong gayo, ning bondibin o verbo, uli sa salaling tao, ay nay, o tawong mahilihon, sa gibong bakong tulinong, sa imong pagiramdaman, nang basagit na balakidon, ang Diyos na maugayon, ay nay, kay tunakabawatan, sa sarong hukuman, kamot liyong nabadagdan, nabadasama kasalan, at ay aksimu lamang, ay nay, kay tunakabawatan, ang saro-sarong Babalik.
Nabalik. Ay bago ikang malubo. Ay bago ikang malubo. Yan. Mabigat. Ito, huli. Ay bago ikaw malubo, nagmamadayo na tao, nagpapalang pamadayo, ang ditoon maastro, batayan ang sabot mo, ay nay. Ang kapalangkawan mo pa, ngunya na masaysay na, nagdadahay kang kasama, sa simong kapwa, ay bago-baga ka, ay nay. Kung ikaw nalalansangan, nililirog mo ang dalan, nakadalay kang kalabanan, di mo binundong lamang, Jesus nakasakitan, ay nay. Diyos na magtingara, Kagurang nanadakula, pinagmahadang pinagsawa, nilibak tinutuya, ninulim madadaya, ay nay. Kagiyang dumangin maray, Jesus nakamudahan, napapahagaging tunay, bago Diyos siyang mahal, ikaw nagpapauhaw, ay nay. Bago ikadaing iba, marupit na masiwawa, oy po ang daing alada, nagpapauro-puro ka, pagkadagang masang-sanda, ay nay. Ang bilog mong kaumahan, di ka rin kinaban, dahil mo paniwalaan, bago asong haki lamang, nawawala sa ng basa, ay nay. Arugon mo na ininyo, kadurat na nabon mo, ang kasakit ang sa mundo, parang Diyos ang mong totoo, ilang mo damay kay Kristo, ay nay. Minsan na inamaro, sa sakit niyang tinios, unsa puso ipayro, ayaw niyang sayot, patatawaron ng gayot, ay nay. Inigobag ka, makasaro kaiba, sama ang pasyuriya, sa naning makakalda, sa kasalantang gabos na, ay nay. ang pag-atubang liwat ni mga Hudiyos sa kagurang ng tanging si Kristo, sa hukom na si Pilato. Ang pagdatong kay Pilato, kaning yung kordero, olay sa dakol na tawo, ano ta nagbalik digdiho, para anong gibuhon ko sa indong idinulok na digdi sa kude, nala. Ang olay may sala siya, balang gibong masiwawa,
nasa lima suhay padayari ng isipon sa buto-rupo-rupon. Isa lang. Yaday ka ng isipon sa buto-rupo-rupon. Dahing salang kadikito na sukat ko ni pagkatol. Anaga dindong gadanon minsan pula. Walang ang isip ko, sinayasat kong totoo. Dahil ng kasalan mayo kaya man makalaw ako. Ang mga payag nindo na kaya isinubol ko sa biniyang totoo. Kadaw dumandi na nungon niya naman paamon ko. Dahil sa layang tao kaya ipinabalik naman tadi sukat matulang. Siya naman nadalang alangan isip na galangan. Magsilot sa taong banang. Ay kung managong totoo kung sa dapol na tao. Alagad pagluway kamo taday mabasang ako. Magatol na di malubo daing karok tanusan. Nasugat igaran diyan. Kaya kung ako man may dindong baran. Patin sa indo ng butsan rinasisa kung totoo sa atuwang indong gayo. Ngayon namamati ako kibong sa lakay ng kao. Kaya di ko mahimo ipinadara ko nga ni sa totoo niya adik. Dagi naman di pinalay kinubingan pamati. Ano lay na binabawi na kunbot baga kamo kung may sala na totoo. Di matanas niyang gibo na nagtada susulan ko. Ang pako na lamang nindo pagkadamag ni iyo mga ulay na inimo. Pagkailak na totoo ninyo kung na si Pilato. Nagturang sindahin bago urog ng ginadagdagan pan mga pagbintang minda. Ipagadano man siya di pagayon mararanga. Anggot niya mong kabos na ang mga sumbong na anan makuridain ka barang. Ngaring-ngaring ikurahaw ipago sa krus ng balay. Tanganing duman magadan. Si Pilato nagdarang pa Jesus kaburong manta. Naimon madangog na yaan nagabindong kabos na. Sa krus ipagadantak kada isok minatugot itong mga daing buot. O di ang mga marumpot sa dagola kumot-kumot. Padupaon iyan sa krus. Sa di pagdugot at puubot katong malulubok. Na din lumaway magbago magabanan si Pilato. Ang isip siribok na gayo ang mga ulay na surat yung mga imbailistas. Taon-taon balang Paskwa o galing kinaluluwas. Sarong may salang magabat. Ay Tandang pasalamat iyan, bilog na Hebreo kanan. Nasa indang Panginoon asuninda magihagman. Pinag-atag ka na Sang gabos na kagaito. mga idolatang tao. Para naling maloko sakot sa mga soldado. Naglamos na totoo sa paglamag na masakit. Pagdulat pagaling. Mga kampo ni Moises ay itong marupit. Nalamos nga ni sa tubig sa panahon namin ito. Yung pagsakit kay Kristo. May nabibilang ng tao sa buhok ni Pilato. Isang Yesu Kristo. Nalulubong tao na langkas para daw na mapintas. Kakababang nga ni ngayat pala'y papamangas. Ang pangalan si Barabas ang sinabi ni Pilato. Mga tao apili kamo. Kay Barabas may si Kristo ang itinatawa nindo. Ay ning Paskwa iniya kung ako nindo uyunan. Ngunyan kaning katipunan. Ang isip ko na mabansay si Kristo yung ulan. Kaya itanay pagadan ang simbaging mga langkasin para si Escribas. Uraw tatagas ang pabutsan ni Barabas. Si Kristo ang ipahamak ang sinabi ni Pilato. Ano na mayayin niyo? Naginibot ay ng tao na di magpatawad ka mo.
nga daing ano, dakulang pangalang ang napilatong hukom naman. Ang isip na gagawibot na tulan, ining si Jesus na mahal na pauntok na paudong, si Pilato nagirumdum. Iyon naman ang pagdatong si Sogo na panugon, i-proclaim sa iyang agong-agong kung malinaw ngayon. ang mag-isip-isip muna. Narito to ang mga biday ka magbasang sana, pagsilot sa daing sala. Ay kasindayot mo pa mga tao sa malaman. Bako maning katanasan, bulit na pinagadan. Ang taong daing kasalan, pagkaturog kung malinaw ay ako naturugan. Turuan akong basang iyang tao may rakman. Pananagayin ka barang tuloy ka kang sasabihan, ngayon sa kugaturugan. Na kaya ikaw magbigay pagkatuloy ka kamasan, pumalan sa taong banal. Halimbawa sa kahoy magayagayang pag-ingon, ulong sa nga 5 dahon kahulog ang gabusyaon, ulit sa Kristyanong dakon. Maraming sumasalangit ka, sambay ng ngalan mo, sa amin ang kariyan mo, kung ginalaw mo dito sa lupa, para na sa langit. Bigyan ang Panginoon kita kami sa araw-araw. Salamat sa aming sala. Para lang Papatawad namin sa nagkakasala sa amin ito. Thank you, Lord. Sa iyang panisalat. Ang bagay ang Maria na pupunaw ka ng Diyos ng Panginoon Diyos ay sumasa iyo sa isang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ka ng mga anak ng Diyos. Santa Maria, yan ang Diyos, Salamat Panginoon. Salamat ngayon kami kami na. Iwalati sa masana sa Diyos Espiritu Santo. para lang sa unang-unang ngayon ito, kaya lang sa pagmamagan. Amen. Sumasambalataya sa Diyos na mga makapagyarihan sa lahat ng may gawa ng langit at lupa. Sumasambalataya naman ako kay Kristo isang ng Diyos na nating lahat na katulong sa lalang Espiritu Santo. Hindi naman ako Santa Maria, hindi rin nagpagkasakit ng Diyos at Pilato, pinasas ko sa matay ni Higing. Anak sa pinagawa ng mga ngayon mga ngayon at gumaraw na buhay ng mga magiging sa langit ang sa karamihan sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula pa rin ito at kung sa iyong buhay sa matay na tao, sumasambalataya naman ko sa Diyos Espiritu Santo sa mga sigalang kulita. Sa kasamaan ng mga banal sa kapatawaran ng kasalanan sa pagkabuhay ng buhay ng matay na tao at sa buhay ng walang hanggan. Amen. Iwalati sa masana sa Diyos Espiritu Santo. Para lang sa unang mga ngayon at mag-aral ng mga kasalanan namin siya. Diyos ano magara, Santong Diyos ano magara, malaking kasama, nadanaw sa hamak na bago totoong Diyos ka, malubong di monyo siya. Sinayaw, ipinadisi ka sa taong marupit. Bago Diyos kang malinig, inurihan kang mapilit nin manaho. Di yung galing, gara ka maginoha na nung gibol indong iyam. Ang mahirap ko na tunay sa aking makuha po man, iyong minaraot mo niyan. Ngayon ang pagsubok nindo sa kagibog kaning mundo. Nimbilog na universo at marupit na tao, iyong namo mutanindo. Dakulaan kamulihan ni Kristo nindong pagbintang. Itinambang isinayaw sa sarong ganit na palpal, marupit sa karupitan. Nakita man ngayong tao, minaharap sa hodiyo. Dararan sa langgibo, itinuturdang si Kristo, Barabas na amigo. Nakulang kaugmahan
kay ning kinahaban. Iyo taang minamahal, batang tunay, ang Diyos sa kalangitan. Nakayata, kung Kristiyano, aripaw ang religiyo. Sa mga labong Diyo, ipagtangis mong totoo, ang mga sakit ni Kristo. Darakon baga na sabo, ang maraog na girongdong. Sa buturo-puro ni sikwal mo na tulusong tangan hindi kalupigon. Sa langit mang tuminyag na banwahan na masanggaya. Buhat na tunggabos na dahin sa laabot ang takon sa Diyos o magaga. Ano man sa atong gisipon sa buhot o purupon. Dahil ginawang magatong kundi sa Diyos maglao ang puso at singgirundong. Siya man ang papulian kan sa hawak kalagman. Digdig lang kaugmahan may kasalakang doan. Oling bako tambangwaan. Ang pagpahampas ni Pilato sa kagulang ng taong Hesukristo. Iniwat naman butbutan ng mga diyo. Sige. Iwat naman butbuton yung mga udiyong lolo. Si Barabas ang buhay udiyong may matatanuson. Si Kristo yung gaganon ang tipilatong inyong Lain si Kristo hirap man. Alam sa iyo kung yan sipag ng taong kadaklan. Simo siyang ipagadan ang daing tunto na tao Oy sa krus ipapakong. Ubalitan na sa Diyo sa pagbuot ni Romano. Dusa sa lulong na tao si Pilato ay naghapot Abot ang sala na padagos. Ang sila nagpagkanggot ang simbag ni Parisiyos. Ipako mo sa krus tulo sa sudain na sibukan. Gambot katong mga pulpal. Kay Pilato ninatulan si Jesus ang papanlamang. Naan anggot maumayan. ay na ay mari sa indong Kasan mo. Nalangoy ko to. mari sa indong kuwa Umay sa indong kuwatan. mari sa indong kuwa Pagbuhat ko na sarili gabot. Ang makul na nindog. ano na Umari sa indong ko at pagbuhat ko na amaya. Sarili gabot na ang pagbuhat na nindog siya. Anggot nindog o minhawa pagkasabik kayo. Kung si Pilato. Ito mga Parisiyo badayang natotoo. Na nagdasmag sa kordero. Ang berdogo na nagkuha. Paghampak na disiplina. Hinubaan kaliba si Jesus na sa kong ama. Na indirong nagtios na iginapos mo si Kristo sa hariging gapong gayo. Ang paghampak na totoo sa tulang na tarosito. Mahigit na 5,000 ginamit na kalastas matuyaw na sinurat. Ng propetang si Isaiah suli sa sakit na labat. Ni mariting na Mesiyas. Ay na, ulit na ito. Ay, kung sa payo bitis ba natututok ng disiplina. Dahil iba makikita kung bilog at nagabos na. Ang bilog na hawak niya. Ay na, ay. Planta Pidis Oski Oliver
listen. B is not STNEO sanitas. Marigon nganing totoo ang tagampag nindang ito. Lumahinudos na tayo ang gutsetong malulubo. Sa magayon na kordero yung nagkanatanis bilog na purong anghis. Ang mundo na binibig-gitig sa hirap nindang balakid. Jesus ading malinigil ng mga patriarka sa mga santong propeta. Ang ikadulang persona nagtisiyang talaga. Ang marupit na padusahil ng mga kampalpal mahirap na kamukhakan. Sa rungdis magakakang kagibukay ng kinabat, iyong pinadudusahan. Halimbawa sa kahoy, magaya-gayang pagkilmon. Dalawang sangay dilaw, dalawang sa limang dahon, kaulugan, gabos yaon, ulit sa Kristiyanong dako. Namin sumasalamat ka sa bayan ng alam mo ka sa amin ang kariyan mo. Hindi mo yan nakikita sa lupa para masalangit. Alam mo kami kumiyay na maging gusto ko talaga ang gusto mo. Hanggang ngayon na nandis ka na na, abang Ginong Maria na pupuno ka ng grasya, ang mundo sa isang mga sa iyo para sa bayan ng pinagbawa. Santa Maria. Santa Maria na Diyos na Wala ka sa anak sa Diyos Espiritu Para Santo. sa mga bagay na ito. Sumasampalataya ako. O sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat na gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay sa Kristo, isang anak ng Diyos na namin at pagkakalimutan sa lalang ng Diyos Espiritu Santo. Pinanganak ng Santa Maria, Virgen at pagkasakit ng pagkakala at yung pinakasulat ng mga kaibigan. Nanawag sa kinaluluon ng mga yumaon, may tatlong araw, kung may mga pilihan sa langit na sa lahat ng mga kapangyarihan. Doon nagmamula karirito at nakukom sa nabubuhay at mga lagay ng tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo sa banal na simbahan Katolika sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng mga Ulit ang mga matay na tao sa sa buhay buhay na ng walang walang hanggan. Amen. Lumalaki sa akat sana sa Diyos Espiritu Santo. Para na sa mga unang nila magpapaya ng mga kasunod. Ulit mo ate. Pero ano na, medyo may napakainggan nyo. Nagulit ka rin medyo Mabilis. Parang kumukumpas. Ayan, tao. Kabagang tao, ininolitalian mo, ipagtangis mong totoo, nakulang sakit na gayon, bangkit, Heso Kristo na ay, ikasana akong iba, ikakansiring na dosa, maorog magkasala ka, magosiya ang nakaldangan, hindi ka mabasang naay. Ganyan bagasi mo hanggang sagod na ikat. Magsabi ka, may buhay. Sino ka mo? Sino pala? Tayo pati ako. ikaw din na sila. Dahil timong aldaw, sagod na ikaw may buhay, bilang paninayaan, pumili anumang bagay, marayong, marayot man naay. Ngunyan dahil nagtaram na, ang Diyos karoram ng ta, totoong pabayasan na. Palibasa aldaw mo pa tumultulman, o dahil ka naay. Sa balingan ni sumagkot, ang ginawa mo mapatol, ninawag mong pinahulog, na sinong aldaw makapos, Diyos na ang
kung ano man, ang hawak mo kung magadan, palibasa dara lamang, hirap sa imo, hirap man kung dahil kang, tutong handang naay, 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 naay. Mantangan ita may lugar, na ika pa nabubuhay, mag-andam ka ng maamay, minsukat pag kinabangan, makamigdal, mit na lamang naay, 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 naay. Sa kung ika maipuhan, gagamiton mo na lamang, maumanahan may andam, kadikit man kinaanan, iwa ka ng pagkukuhan, naay, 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 naay. Isipon mo na ng gayod, siya sa tuloy Diyos, ang mga gibo mo gabos, pagkakanasing pagturo, balang na rok sa buhok, naay, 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 naay. Ang mga gibo mo ulog, giyong gumawa kong tutol, na minsan agad ang inom, mapapahalit sa dakong mga tawong, balagido, naay, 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 naay. Napongga ka, naglimos ka, sa taong sinong kapwa, na nagdulog, nag-agad na, nagluluwa, nagtangis pa kung mahirap, nauyang ka, naay, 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 naay. Ang sinong isip na anan, kadulungan na anuman, nasa imo pinakamtan, manimo siyang mamutan, ilubang pang, itinumang naay, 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 naay. Kagayungan mong nakuli, tanawag mo na maliksi, kung sinong ipinagserbi, sa Diyos na pagsadili, lugod pagpa, labi-labi, naay, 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 naay. Ang hawak mo na mabansay, malisip pinakamahal, kung ipinagserbing tunay, sa Diyos na magkagangan, sa kod ikaw, nabubuhay, naay, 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 naay. Igo na maginanakit, ang Diyos ay sa langit, hirap bulawan permantis, pinaanas imong pilit, ibaan mo, iginamit naay, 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 naay. Bumandaing malilipot, mapapahayag ang gabos, minsan kadikit na sayot, maarama mapadagos ang gibong ba, kung matanos naay, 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 naay. Ining agaw imuton mo, sa buhay ka sa mundo, kung matapos na dibiho, kung daing kulto na gibo, ano pa ang ahal mo naay, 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 naay. Sikwalan ang kahugakan, kan hawak mong mauulyang, maghinawag kang maandam, pagkawit di mong marahay si Jesus, mong aruga naay, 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 naay. Hinampak siyang totoo, pinagtios niya ito, magkahirap sa nanggayo, na ang gabos na sala mo maubos, mahalin ito naay, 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 naay. Siya ang halin sa gabos,
magapos, tangan hindi ka matakot. Dulog ikaw humilisog ang puso mo, asing buot na ay, kaya sa tunang dulokon, si Jesus na sa tungpon, ang oksong tambalaki dun, sala sa baybay pagabot, ubos-ubos, sumabiyon na ay, Ilaka nagtitios na, kan kulog ng disiplina, punta ng di mapangampa, nisipag ka Diyos niya gari maot, sa ginawa karas isa'y daw na tao, labing marupit sa mundo, inampak siring ka ito, kundi damang ininday dahilan sa masahi mo kaya igong pagtangisan, naman niya ipinanglitan, magtahi ka nga nilamang, totoo naging dahilan ganing mga kasakitan Ang pagbuksak ng mga Hudiyos, puro ng pinok, sa mahal na payo ni kaburang ng Panginoon Kristo. Ang pagsawaan ang punan sa kita, sa indang inubaran ng ngayon na pagmasdan, halos mabago at buhay ay nasukat na isip, Jesus na mga sakit, inagperos ng peros ay hirap ni kadikit, itong mga maulupitan, inagdan mapaigdan na uram kay, alat galit kababayan kaya makaginanaw, mataglo ay magkamangkamang, ang guling niya inamahal sa gagawin pinahal. Naging maulog siya, kundi ba inaliba, inubaan niwag inda. Ito mga kalkal tapos magpagpapagay, tapos pagbabayan ng pagbawa, pinabuaan na tulos, sa dakulang bumot, labing pulog na matiyan, kaliwas nindang huba. Magapagkalakbangan na nakot na lamang, sa tunikayang mahal, ano pa si Kristo, kinakamudang totoo. Ninmaluluyo kaya ginawaan ito, malawak ni Kristo sa ilang nalilahan, ang guging lumanang lumang pulang tulungan, malupot ay kabarang, o yung pangalan. Sa kanyang na pinatukaw sa sarong bang mo, nalipot ang lodan, ano pa karawatan, iyong pagdilong mahal, pinagpakapo naman sa malang nakahawayan. Ang palayok na rumahan, dalagong tunog-tunokan, o lalindong dingdong itong mga malulubo, pinagapot si Kristo. Pinatutugan na kayo panisay sa mga digdiho, nagpupok ang simong kayo, ano ang libo. Lulungin si Jesus na puon, may mga rin na kulang ang indahan nila sa sabihon, o abalik si Yudirun. Sa pagkasahit kay ito, kay nang sinabing iyo, pagulog-ulog pa mo dahil iyo, uling mga malubok, tanadin ninyo Diyos sa kikilatang makita, pagulog-ulog pa mo dahil. Kaya sa gawin ng tatin na magpulos niya, ang Diyos na gabos na humay sa ilang saktan, niyang tao mahirapman. Sa kulang ipatatanaw sa mga taong kadaklan, sa iyong mga kaiwal. Ang
Paano Pilato sa ulay ni sinamo. Pagsasakanat ni Cordero kay kong mga Pariseo, ang sinabi Pilato ay pinahilig sa tao, ang sinabi si Jesus ay pinangan ninyong tao mahulay. Mahirap ang namutlakan niya kung tawag kayan, kundi totoo ng gadang pagkakaram kay Niyonin akong na si Pilato. Lukan ngayon ang katao, binalit na totoo, ang gobing ni Jesu Cristo, tanganing matano, gabos ang mga dahil na mayo. Ang mga lugar ni Jesus, iba dumuluntok, ang makulindang anggot. Ay, tumanay pagkatanaw kay tumapalpal, nagurot ang tanggot, ang tuloy-tuloy at dinarang, ipako ang taong iyan, ang sinabi ni Pilato, dinido ipapukok. Ang simbagin malulok, kadawadi ang ulay mo, dahil ka mga didigyo, kundi si Sayo niya kaburang na. Pwede kayo ng kinaban ng pirado na alambaw, nasa mong iginagalang maagaw na hindi mo magalok ikitibiryo. Kung na'y pagkada mo, di na mamibig mayo, hinabin minatutuo. Ay, totoo kang pagbibintangan, kasarap ang kaisipan, din siring na kalulungasin, ikama ang tutan, bawian ka pangkat, dan sarap kayo mo, kadamay kain mo. Ipagagan kang totoo, ang dabos banayanan mo, masamsamon pa sa imo, sa Pilatong madala mo, kitong ulay ni Diyos. Maandal siya sa buhay at kinaluyan na Diyos, anisip niya magibo, pinalaong si Kristo, kamo kong nasip Pilato. Inabot naman ng bago, tagasain ka amigo, aring bagaan dalawa ang mudin. Ay, nagsimbag kaligid man si Corderong makakamang, nagpahaling-halingan, tahinahalan sa lamang, nang magiging katulad ang sinabi ni Pilato, may kakanggan ang bumayo. Kabasikan na totoo, sumadang lumuhay simo, anagipahayagan mo, sabihin mo sa kapunyanan sa imong kamukapan. Pati man ang ginikanan, di mo ako makutan, saan ka kang mahirapan. Ay, simbag ni Jesus na mahaday kanin kabalsikan, sa pagsilot sa kukong yan, tapunday katubutan, ning ama sa kalangitan, ang simo, nagara sa tubig. Ano ako matulang mo, ang salad ako lang layo, iyong silutang totoo, kipilayan ang gagawin, iningori pinagkarang. Ang isip na gawa-robot, makasabiray, si Jesus nakasakit, ang itinubos mo totoo, sa nagtaram na sunuliyo. Buksan mo na ba ito, matatakot si Pilato, nakawian ni ofisyo, tulad na ipinakita si Jesus taburang nanta. Inong kaulat siya sa likot-litorutos, kumbaga, Hebrayas, Istim Gibaras, Utong Babalag na, Salabing libok na kayo, isip ni Pilato. Pagkaram siya nin bago, ulay sa dakol na tao, kinahiningadik nindo pagkaram si ulay, mga uliyong kadaklan. Ang simbag-sindangan ng dahi-dahihan at pagkaram, totoo kang nagbabas ang kagaling madibigyo, kung nilamang si Pilato. Iyang paliman-liman mo kung maramang totoo, maanggot sa imo. Ay, sa pagano'n ni Pilato kung sa iyang makuha. Sa dae ng pagsibugan, manlain-lain na alam, nadikutan na silutan ulit sa kakalangalang, di Pilato mo kung dumang suway, niniko kung pagpasis mo. Sa iyo nang inaturan si Jesus na kagulangan, ulit sa takot na lamang si Pilato nagtupang na sa naandam na siya.
Bago managatod siya, dali-dali nagkakuha. Yung tubig ka maganaw na ang kulay niya. Inihongon niya ngaya lapas ako. Sa dagong tao gusto tara pagbuot na kamo. Paamabot nindong totoo ako daing makaramat ka sa inyong kabutan. Galang natulos ngayon si Barabas na barang, si Kristo ang padusan. Ay na nagsimbag ang mabiyo ng totoo. Ikinako ning gayo sabot sa mong makayako. Buhay dugo kaming tao, minsan sa mo ikaw man, ano man nakadusan. Dahil lang sa tao niyan kami ang may kabutan. Kaya simo na hatulan ang kulay sinabi pa sa mga Ebanghelista. Si Jesus kanitugot na ni Pilato sa sainda, makulay ang gaya-gaya, dinas magana totoo kontang si Jesu Kristo. Gamit na mga deyo, mabangis na parisiyo, anong kampo nililim sa inyong pinagubaan, kay itong kalangin kinutan. Sagot-sagotin na mahal sa indang sinalidan, inigo ang sinikabagay. Ay, dinagiro, dinagtigmo, kining si Jesus na Diyos. Ay, tagatawang marumpot, buksi ang simong buhot, asa ulit maghihinan nyo. Halimbawa sa kahoy, magaya-gayang pagilngon. Rong sa nga 5 dahon, kaulog ang kabusyaon. Ulit sa Kristiyanong dako. Maraming sumasalamat isang bayan na lang. Kasama ng kaya ang sunyo ng loob dito sa lupa para nang Bigyan mo po kami ngayon ng nagkakaani sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagkatawan namin sa nagkakasala sa amin. Pagkawarin kayo dito sa bigyan mo kami sa lahat ng masama. Puri ng Maria, pupuno ka ng grasya ng Panginoon sa sumasayo at kang pinagpala sa babaeng lahat. Pinagpala mo ng anak ni Jesus. Pagkawarin namin Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Sama sa anak sa Espiritu Santo. Pagkawarin na sa muna ngayon at magpakailan kami sa walang masinagyan. Okay, Pagkakala tayo sa Diyos ang mga pangyarihan sa lahat ng may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat ng kalawang tao, siya lang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Mary, pinagpagkasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, mamatay, nilibing, nanawag sa kinaroroonan ng kanyang na may 3 araw na buhay na magsulay umakyat sa langit na kapalukan ng Diyos at nakapangyarihan sa lahat. Doon magmula pa rito kung sa nakabuhay at nangamatay pa. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo sa Manalo Simbang Katolika sa kasamahan ng mga manunulat Sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mabuhay na namatay na dapat kasi buhay na walang hanggan. Amen. wala tayo sa mga sa anak sa Espiritu Sa Santo. parang Pasara ng sa pagpapatay lang ng kasalanan ng Diyos. May buot ikang tao, magbalik ka na, Higdeo. Taan nagibo sa imo, nagkoyong siyang totoo, katong ni malulubo, ay nay, siya na din na tunay, Diyos na daing kaharang, kaining kinatan, nagkoyog dahil masway, sa daming mga palpal, ay nay, nasabing taong may sala, bago malinig na sadya, nada imayong ang nalamo mapinasawa, kung hawak ang dakuna, ay nay, kasi mong mga kasalan, inako ni Kristo manan, sakit, pilatong hatulan, dahil
dakog na lamang ay nay. Tadakula mo bukot, huwag mo aning magbantog. Mabantog na makalakog si mong damo. Ay bagod kang halpok, ay nay. Sila yung magtitios, napatomba na pagkapos. Ay ka, gawin ng ligaw, lo'y nagkitog. Ay kamarabad na cross, ay nay. Ang pagkapagayon mo, hawak mo samlo ng samlo. Minggo, bimolawang puro, nganing mamutang totoo. Ang maging sa'yo mo, ay nay. Iyong aning kabayaran, aming mga kasakitan. Pagbagiman ang payo tinurunan. Corona ng tunok-tunokan, ay Diyos nagpakumbaba, na siya napakadwa. Lahat ninda pinasawa, ang ang mabalita, may ginawang dakula, ay sa kong ulayon pa, ang kasalan mong gabos na, sakot manarusong ba, sinako pinakalda, ni kaduang persona, ay haratadaw katawo, dahil na ipaglulugo, kung ba dumasan tuturo, paring pagkumpisalan mo, di mo pa utawag mayo, ay ilungahib ako ngayon, nadaig nakatalasas, ano parang simong anak, nakukuyo ka din sa angkat, sana pagmot na nahirap, ay asosiso sa tulang, libod dahil naglibang, sa ayaw lamang, initigis na baral, ngali mo siyang arugan, ay nay. Ipagmundo mo itangis, naipagulaw mong pilit, antik niyos niyang sakit, ni Jesus amang malinig, abisala sa langit, ay ang pagtawag ni Pilato sa mga si Poncio Pilato, kung presidente kayo, sa Pagkiro ng Imperyo, talisalid na totoo, Emperador Tiberio sa kong pag-probinsya, sa kapagtutaw po sa Silya, tutukaw na talaga magdurok na tarang na, prinsipi sa sinagoga, pinagsumbong totoo, dinara sa ato bangko. Jesus ang ngalan na dahil lapot na sa ino, kung nagtarang Galileo, ang awalay inyong tao, kasabasa ng nato. Nasabi naglulubo, banwaan libok na gayo,
Ang ugali binabago, ang atol ko nagsinintensya, igo na sa kasalan niya. Sa krus ipadupay, paputulos man sana, ang duwang kamot bitis pa sa iya man ipapasa ng krus na karagadanan. Iharapay na lang sana na sinsiya ipatahaw, sa duwang parabon naman iyan atol ko sa taong dinarangin do. Ay Jesus Nazareno, alagad ko mong tabaho, sa buong taong gusto. Ay, pagpasan kang krus ng si Kristo ang pagurang ng ta. So may gawad na ni Pilato ang sentensya, itong mga siwawa tulad dinas maganinda. Si Jesus na sa tong ama kinapos pinababandol lang sa krusat sa salyo. Sinisikay, sinusuntok na pinapinas sa bunot, kahit itong mga daimbot, itinando na digyo, ang kadapdanganing kao. Malibokon na totoo, boses ka itong prokinero, ang palaman iyo, iniyong katanosan, pagbuot na kanigon. Ningganan na ako mamadi Jesus na mahal, ni Pilatong pondo man ang isip kay ni malubo, magadi sa odio. Ay bago ulang nagkawa, basang-basang daing abdo, dahil nito nagibo pa kung hari kaong mo dahil nilibok ang gabos na. Ay siyang tubong baga ati dahil hindi siya, namumutik na talaga ang sarupang kaisipan ng Roma kagaunda. Jerusalem pang banwaan, nakaliang pang katungdan, sisi sa halitang maginigawin ng kalaslasin Pariseyos Escribas. Sa testamento na sulat sa ibong ipahayag, digi kay ning siyudad. Ay siyang halimbawaan, ng kapwat ang paalasan, albayong kasangkuran, inuan kabayadian, ang gabos niyang kasalan, akong siya lumatuna, duman sa dagang Golgota. Ipapako, ipadupa, sinipataw siya, sa paralibong na dua, sinduan na payag, si Simon nagkatastas. Iniyong si Kristong kabla, sa hininduang maliwag, sa pangakong naming hayag. Pagkabasa na matapos kaya ang sentensya kay Jesus, ang mga Parisiyos isinapin ng Diyos, abadang mahal kay Jesus ang totoong kalabaan, gatong mapirinasan. Lagi ng gusto na pangay pito naman sa bilang, pangalalang balakbag man itong krus nga ni magabat sa baknit nagkakaapat. Sa bagay sinangat sa rupang nakadagdag, ang sala ng taong hamak, ano pa nga si Jesus ang masangat mga kapos. Kinagos ng Santa Cruz, nagtangis siya ng dayot, sa irarong niyang buhot. Ang pagkugos nito, gurang natin sa Kristo ng samahan ng Santa Cruz. Tuwas kumurog kamahal, awal sinanglitan, mawat pinini man ikang kalasa kong tunay, sasakong mga kaiwal ikamandayin, ibaw sa laman, anugas ka. Sa burak masimbong na ngayong mapakaginawa, sa mga akin ni Ihon, ninangawat at ang tunay ko sa na pag-ibigan. Kay kanino ka nga daw ipakasalang sumuhay, sa iba sinsi alam mo ng lanin na tublalay ka ng magmaga. O Krus ko muro ka, Master Dante kong bandera, sa kumit pagbibiktorya. Medya po kubusin ko nga magkay ka kung namutan. Walang kawasin niligan, ikang tunay kaparaan, ang sala ni taong ananda ko na ang sinaysay sa buwan ni Tinodan. Binoto ka aram-aram, berdogong nagawang marang, ay nagtutulang sa hubyan. Sinuhuling paglakaw sa likod sa atubangan. Kahit mga tampalasan si Jesus itinutudang, yung saserdoting kadaklan, pagmuda daing kabarang, sumpalang nagkaiban.
Itulagan ito mana pagasbag mapadungkal, antos ay kabaw-abaw. Ay na, ay, kagsubasog ni si Kristo. Nasa kagabataning cross na pinapasa ni Jesus, napagasbag siya solo sa nagranang ako, nakahulugan ang pagpilog niya na mga nanawag natapigang. Bagadalang sa dayko sa nakbal, umangtog nagturo ka, napatingani nagtarampas, abot ang kulay niya. O disipulos tunay, apostolis sumbay ba, elaw ka muna dulap na mga gamobiling mga disipulo. Kasama sa pagkakan ko dahil nadamay sa Indo, ay oras na iniyo, kung sila nagpabaya na ambot na handal baga. Tampat tubo malula, ikaw sa kong ina, sasabod din mahirap na magdalita sa kong ina, ililingit ang simong mata. Kanya kong huling na kayong sakit na laki na, ginagawa uling ang sakit ng sapo, may hanakin ang bukong. Ikaw ang haliling ay bagay ko mahiro, ang dala kong magapaton. Ay na, ay, ang pag... Ano na? Ang magamoy ng marka mo lamang hilingan. Hilingan, kaining sa kong kasakitan, tibay gumiyang-giyang. Ining magamat kong kasan, ay, oh, porto sa kong inamadipiyos, madaw baga, naging namin mata, naging mong saraw, sana, kaining siling na palusa, Mamatia ni Maria inang mahal, inang mahal. Nakuha ko ang dadaan ang kasakitan, naglaas din ang Diyos man. Sintalay natakot ang balaskat ng mga kalpal, mga kalpal. Ilolong iwalan yan, akin yan nasakitan. Ang luwang nagdadalay, nagtatangis na may iyang ulayon, ulayon. O mga motong tumpong, ayaw kong maliwanag, o isang na maiusan, ay, o aking naman kung bagong tao, bagong tao. Anong salamang inibot at pinasiling kang layo, di ko matiyos lagi ko. Iyang cross na simong pasang gina sa imong butsan, sa imong butsan. Ikas akong saligan, para dali ako mahuhay, kay siring mong kamagtakan. Ay,
gaganunin lang. Ay ito basang buhay ka, ano ka sa buhalaga? Kung dahil na makita, ano ba sa kong silbi ako tunay na o marisundan mo hindi na ako mangyayari kung kabutan mong sarili ang taon niyang pagkamati-mati mo batid mo sa kung mga kasakitan na tuwing sa maransay daan pang karondoan ay daya ko na'y linaw sa imo ginamahal tayo na sa Diyos ang tunay kahit wala sinawag man linabas ng kasakitan ay maabdi niya na kapalitan kung nakita kong pagmasdan niya ang sakit mong iyan sa unang karararan andang na puso danan ni Jesus hindi masakitan kung gagang langit managamis ng kamundoan kansiring na kamugtakan kung ilang ay kung magdalita ka iyamanan mong darabot si saliran pagka ano sa sakit mong niya ay sa mga Diyos yaban nila kung sa'yo nila kung sa'yo uli sa sakit mong hanggang dako-dako ining buhay lumakapos dahil wala mang makita sa siyang pagdudusa o ilawin sa kong matao ay ningkalat ko pa Diyos na ng ginawa ang simbag ni Jesus Cristo sukat na iringi inako paidayan luha mo sa kong amang totoo iyong maghirot sa imo inatay matugutan ang sa iyong hagad ngunyan napuno sa lidahan ko'y luwang mabuhay itamang magladan inaday na niniladang kung kapangakuan mabait na pagkagadang sinubos bayad naman sa taong mga kasalan
Ina ko magbalik ka na ina ng 12. Masakit man panhon ka, day na ikasibog pa. Magtitios ako sana. Mantay ni katabutan, Diyos Ama kong mahal. Minsan kapait-paitan, sa kuya na pagpiritan. Taang pagtangis mo yan, na kaya'y na kung malpahilan, luhang iyan. Taang pagtangis mo yan, sa roho yan, pangkasakitan. Kaling aking mong tunay, sa lalampati lumuwas ka, sa bibig minuring at ka. Pagbalik ba kumarina, tubigla rin dakula pa. Sa tabos kong pasyon baga, di mo pasukat masirip, duwan o ako iris. Malikon si Juan tubig, nakatakot bagang pilit, sa ulap ng labing sakit. Ay na, ay, uwaki kulay, ninagilay, minamahal ka. Minamahal ka. Ulay mo dinalo ka, ang sakit ko'y untok na. Dahil ko matiyos baga, ay na, sa ako palaw ikabuhay ang sakit mong iyan. So iyan, sisa'y na di mapumaw, di mamundo kung mamasdan. Iyan makabatong pasan, ika man Isos kong mahal na sa kuyang nauyayan. Ing puso asilagan, ika ang panamiruhan. Rinilimpos ko na lamang, ay mahapdol ang patainan, di ko man ikapagtalang. Tinatago ko sa dagan, minsan iyong higay. Puso anong kasakitan, kung ako man turukan kansi mong matang malinaw. Puso ko ay nakukultan, na di mo tinutubutan. Sumalit na magpasan, masakit nga ning totoo, mapait o sakdo. Ay karatadaw aki ko, di ka mahirap maamulyo. Kanimagat ko sa imo, ilang kamunduan dahil mo man pangimutan. Bahan man ang agaman na ikaw minamahal. Lahit ka sa buhay, urong pa sa kalat ko, pagkamot ko sa imo. Sa imo, sakit mo dakol na gayo, tinunay dagang ko. Na nagtago
bago sa puso ko. Ay na, kung ako may kamunduan, sakit na mamatian. Mamatian, nakakaroy katalaran niya, bako di ka mamasdan. Nawawala na mabasang. Ay na, ayagan mo yan, umurog ang mga sakit ko gabos. Kugabos, tiunay baga sabot, ang kalat ko tuminaros. Pagal mong nakulang sayod, ay na, hurok ko na sa kong pagirondon. Girondon, ang kayabaan mong dapuli, yung urong na mataron. Nasa buhay ko mautol. Ay na, dahil akong minahal, pinadadangat kong tunay. Kung tunay, kung di ka lamang ipotok na kaliwanagan, puso kong nagigilungan. Di ka kainuumaw pagkamot kong dalisay. Kung dalisay, kaligid ko kasakitan, ati ko sinumidamay. Sa pasyon mong inahal, hindi ka pa pinahurog, lipotok na pagkamot. Puso ko bagang mga lamos ko, mahiling tarang sayot. Kaya magalato na krus. Ay bigyan patara-taranin damay makuring-ugma. Makuring-ugma. Iningira ko bagos na ho'y pinangagita ka. Diyos kang panong ginawa. Ay na, hindi ko dinudulot man ang kalag ko asing buhay. Asing buhay, ininsa ko panggitan, ilaw ka sa kalangitan. Nasa kong kamurabayan, ay di nilang padangat kapagkamot kong lagi na. Duka na uli kong baga kong simong abdunay na. Kadadandang umurog pa. Ay di ang hawak kong tunay, nagmamawot na magalan. Ano pa ang kapakananing kanak ko asing buhay, kung sa imo makasuhay. Ay gilingon niyang ginako, ngayo simo.
Ginawa, lubig pa ang sinisimba, binabagyo ang kasama. Kan sakit mong laging lusa, ay lili ang mga mata ko nagtatangis sa sayo mo. Sa sayo mo, mahirapan ang totoo, nasa alam-alam o ari ko. Sa susukong sinusok mo, ay ulaganin kadulunganin ang sa kalangitan. Isa'y ka na makasala, na di ka na nahihirapan. Bintawang simong linalang, ay bibiyang totoong ugmaan dahilan sa inot pa. Sa inot pa, kaya ka lang at niinangalan mo lamang sukat na. Ipanambitan ko baga, ay ang kalikit na luha ko na inamay ko sa imo. Salamat aki kung gayo mong inako mong totoo. Kaliliwas na iniho, ay Sambal ni Kristong mahal, inakong may kamo, punduan, sukat na simuntungan ang pagtangis panambitan, sa aking mong magagalan. Sa gitna dalamoy na gabos-gabos nakikita, minaki mong minumuda ang pagtangis panambitan, mga inaki ni Eva. Ina mong pinatimunan, hindi kulang kasakitan, kung sa putak ang pagmasdan na urog na dulugangan. Ining sa kong kapagalan, ang isip ko maliwanag sa pagkahirap kong lahat. O birin inang mapalad ang mga sakit mong hayag, sa kuya ng matalastas. Dahil ng makasimugan kay ni pangako kong tunay, haloy na ang pagtimaan kay nahali sa dagan, pagsakop sa taong anan. Pangmagkakapagpot kabutalin ang Diyos, dugo ko ang mabubulos, naming matubos masakop, ining kinabanag ilog. Kaya na kong magayon inang sakit na dakol, ang dakal mo pahingwason, masintinan na paiton, ngapit naman mahanison. Kunday ako magdusa na sa gabos papagmuda, paano yan maugma ang paghugas pagkakalda, ning kamandag na marara. Ay matasimong na mga pinunoda, ahilan, kani sa kong kasakitan, sukat na simong untukan, ang pagtamis panambitan, ang siring na mga ulay, lagi nang nasasakitan. Kung madamog minsisay man, sukat daw na mga kubulan, ang luwa di madalahay,
Di nga kaulay kumbaga sarong lalaking maugma. Nagkataong ginawa, ano daw ka minumuda. Inapining gabos na. Ang hirap dahil kabarangay kong mga dudunan. Si Kristo nagatid lamang kung ay mahirap tumabang. Kan magabati ang paksan. Dahil ang hinilang na tumabang sa saya. Ilinakaw tinilos niya ang lusang kasalanta. Dapat na tayong kasama. Pinakaligo ng buhok na sa puso pinairo. Pagkahirap na padagos, kadaing ibang matubos. Kaling kinaba na bilog. Balakid pang mag-agad ang mahal na kalagya. Nang walang makakita, mahirap sa iya. Anang may luha sa mata. Si Sayanday tumangis na maghirap umabatid. Ang hawak ng ibig, minumuda pang masakit. Kahit itong mga marurupit. Urog pang makalalamos, kansiring sakit ni Jesus. Gimbal trumpetang matanog, ang labing umot-umot. Min paridas, parisiyon. Ay na, ay. Ang pagsabi ni Jesucristo ng mga babae, magpapagpano ng langit kulisa sa iya. Siya pagkamisan, kundi ang sa ina ng sanyang kasasala. Kandiyan ayaw mo, baka anong kanin ayaw dyan. Ayaw dyan. Ayaw, oo, magkakapaling ayaw, masakit din dyan. Ang sakit ng hamasan ka. Yung igasarayan. Kaya sa roon. Duman ka itong lansangan, may nailing siya. Duman, babayi may kamundoan, di na bako sindanganan. Siya ang kinakangisan, di nakatiyos nagkarang-karangayan na momotan. Mga akidiking tunay dahil indo pagtangisan, ininsa kong kamuktakan. Iyong pagtangisan indo sa indo man sa nanginibo. Aki makuha kong totoo, may aldaw na madigdiyo. Magkaarang Kitang gayo, urog kapalad-palada ng ininday ng idam. Ang soso na mapalad manin mga inaanaanan, na dahil pinagsusuan. Madatong ang nakukuhawan kan maraot na pagkagadan. Puro tangis, puro pungaw, urog palugod marahay. Sa dadaday na buhay, bukas sinawot manasin kapag pagkahambulan. Nindaga sa kabukiran na day makita lamang, madatong nakasakitan. Isinumpay paigbiyo na halimbawa ni Kristo. Sukat isipon ni gayon ay duot manatawo. Ang palaman ay iniho. Unang kawin ng buhay na namumungang marahay. Tulos pinuputol pa mang anday tagos na alam. Ano ang gigibon daw? Ay na, ay. Pagkasayod na gayon sa kudaing sala. Ang tawo, pag mo lalabing totoo, ang tawo pa na malubo. Anong gigibuhon, ano? O lubos sa dunungan ng Diyos sa kalangitan. Buwabog ng pagkaugay, ngusto na gulikanan. Minulit na hakalanggaw. Ang itang itrang magayog sa sarong regla na tipon. Kung basahon taong-taong kahulugan gabos yaon, ulit sa Kristiyanong Ano namin sa langit kasabahin mo.
ka sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para man sa langit. Bigyan po kami po kami sa araw-araw. Tawag po sa aming sala. Parang kapagkaroon ng kasala sa loob kayo tulis. Pagsiadyan kami sa amin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ka man ng iyong anak na si Jesus. Ang kamayan ng Diyos panalangin kung makasalanan niyo kung kami namatay. Wala kay sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Paano sa unang-unang at magpakainin ng kasaulan ng ngayon? Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na mayroon. Sumasampalataya naman ako kay Hesus Kristo, isang anak ng Diyos Panginoon. Kapagpapasaya ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Virgen, pinapagkasakit ni Poncio Pilato, ipinano sa krus na matay inilig. Nanaak sa kinaroroonan ng mga yumao, na may ikatlong araw na buhay ni Makulit magit sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at maghukom sa mga bubuhay ng matay na tao. Sumasampalataya ang mga ako sa Diyos Espiritu Santo sa banal na simbahan Katolika sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng naguli na nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapalan ng unang magpakainin ng kasaulan ng ngayon. Ano to naman ito? Ikaw na ba sang Kristiyano, kompasyon ni Hesus Kristo? O rontok digdiyo, mag-isip ka ng totoo, o kadiring girundong. Naay, sa imong kagirumdumon, pagkaalang ning kahoy, daing bunga, daing daon, daing kaulangan, ulong, sa kalayo igatong, iniiyong ulayon mo, mag-isip ka sa buot ko. Kung may dilumdum kang tao, magbuka ka na digdiyo sa panihulay ni Kristo. Naay, ang Diyos o kabanal, pinagmuda, pinagtampal, ikakadawin mo niya handay ipagtutol ng ibong mo puro karatan. Naay, ano layon mong maugma-ubuot na masiwawa. Ay mong yan pagkaisipan, manuluyos na pagkagabobon baga. Naay, iyong mabansay, sisimong ibuhon naman. Na kung dumatong na halaw, kaganito mo na, wala nang balon mo kung sa paglakaw. Naay, ang langit ang mundong bilog sa iyong pagdamaangot. Ilaw ng sinanggol, hindi ka mahulog sa bubong katakot-takot. Naay, kung dahil mahulasa ka, ang buot mo ay nag-iba. Sa mga ginibong sala, dahil masala to, pa sa impyerno na isuba. Naay, kung duman sa hulugan, ano
kundi tangis kasakitan, dalay na isip na pumawan sa imong masagkuran. Di mo na mapagbalikan, lumanglaing kaugmahan. Mahuraway na nawan, sukat mong ikapiwasay, di madali-dali na lamang. Kung dahil maliwat baga, buot mo na masiwawa. Dadating labing dosa, kailangan ipagsul-sul na tulos na magpinitin siya. Dakol na anayin mo, nakadarada na kao. Aki manulang Ginoo, ano matatara ka sa mundo. Nasasalay kang tunay, matakot ka na mapuhaw. Para tunay pag-aram na hawak mo sikman, mapukan sa kapilitan. Ang aking pama sa mundo, dahil labing maano. Ang pagkadalang totoo, iyang maugas sa tao, papamanading Ginoo. Dahil ko na paglabaan, ika ng tataw kalian. Isipon na ang abansay, ang karagtasero, lamang kung maraot ay hirap man. Ang pagpahid ni Veronica Kamal na lalawbon ni Kaliwan ng Panginoon Kristo. Jesus sa Sin Maria, mamumuto naman at ina. Aros din na umoy patang paghingang dagat, tulos magkarayo na. Inumaling ininagaw kay itong mga tampalasan. Dakulang kasakitan kan abaga niyang mahal, sa indang itinutundang. Sa makulit kapagalang kay itong hawak niyang mahal. Nagsubasob na panumpal ang lawong nagdaralahay, mingganot may lubong tunay. Labing sakit pagkaludaima, aisip ang hawak ng ibig-ibig na nungkol ng ugat tilig, naging Diyos na malinig. Dahil na ipapahila maglalagong kalidikloman, anong labing kasakitan ang panyo sa kayamanan, dahil yamit kapaknit man. Dana kaudalian ni Veronicang paladan, sakot kang akitang sadang kung may pobring matatanaw, tulos na linilimusan. Ay, siya na katiyos na hirap siya na ang gayon. Kan lugo pakintang ganot, kan labing sakit ni Jesus, ang lawog bagabo-rabo. Tinayan tulos niya panyong minamahal dara, ang daga nagkuba-kuba haros maot sang ginawa, ang hirap dahil kasama. Sa dakulang kabaksikan ni Diyos na makaman,
Milagrong sukat pagtakhan ang lalagon na talanduman, kahit itong panyong paladan. Natititigman talastas itong panyo na makalat, kung ilaylay na ibiklat sa tubang likod hayag, tulong lahog maliwanag. Isot at mga hurok-hurok, di man malarunin dabos, milagrong libonin Diyos, tanyong itinahid sa lamog, ni Veronica may buot. Aso nga ni mapahidan, lawag nga naglikluman, tulo siya sa kasuway, ang mamumoto na mahal, ang puso baga matunaw. Ilinakaw na si Kristo kay itong mga pariseyo, nagbubuklos baga ito, kaya si Say bagang tao, ang limang lukmang totoo. Ay na, ay. Ang pag-iwas. Sa pinto. Sabi ko. Doon Sabi sila. ng tagurangan ng Tanging Kristo. Iluwas na si Jesus sa odi, iserya. Alas 11 ng oras, cross na daradara, sa daga na hinihila. Tara itong panagtakan, ang salapit sa sulpukan. Itong pintong linawasan, dapit naman sa subangan. Golgotahan, Golgotahan. Labing sakit, labing dosa, labing pagal, tinadalpa. Bagada ilakad na ang bitis, pagtukad niya, inalaw minumuda. Lagi pang makasisilap, imbalasin ang trompetas. Huyok man na nagwawaras, surya mga latikat, ministro na nagtatawag. Ang abaga ng lalaka ni Mesiyas na dakula, sa gabat na di kawasa, ikinakamang sa daga, ang Santa Cruz na alaba. Ay na, ay. Ang pagkasubasog ni Kristo pagurangan. Katuloy na inyo pagkadasmag ni Kristo, ang hawak maluyang gayon, ang ibig totoo, ang hawak kay ni Cordero. Sa daga na pasubasog, mahal na lawag ni Jesus, baklas asin malamog, ang pagalda kulang sayod, gutom pa pinagpiyos. Ang pangutod na mahal ay napala itong tunay, ang gapos na niladawan, ang gapong kinaludan, sakot sa kinadoonan. Ang mga sabing maugma, magsasaysay ang gabos na, sakot kay ito ng ulang paduduman ginag-iba, sa gapo ay nakikita. Ay na, ay, Ang mabagsiko na hawakan ng mahal namin, Isiyas, sa pagkalsakit na laban, haring-haring di ilakad, mahal na krus na magdaba. Asingkong nalakad siya duman sa pagtutukad pa, dahil kawasang mahilaan na nagmamahal na, ang dilong na hawak niya. Bagay na nagawang totoo ang panuntahan ni Kristo, kaya si Say daw na tao ay dahil maludok mayo, kaning bangkay na iniho. Sa mga paglakaw dumangkay ni Mesiyas na mahal, lugaring ng kabagsikan, halabang dalang linakaw, hinanakit niyang tunay. Ay na, ay, ang sayang sinabi, populiris, kundi ini banwaan ako karami, kung ang sala kong labi, kaako siniring kaini.
Ano ba ang karatang kagibok kong ginamutan? Bini ko akong binasang tapos nindong kanggutan. Ako nindong tinipunan. Kanman kong laing buot ano ka ako ginaos. Hinampak minday muntok anong gibok kong maraot. Nimula akong kalagos. Ano ka ako tinampal ang cross lagi pinapasan. Sinuntok pinagtumbanan dahil pinangimanuhan. Minangudan dahil saysay. Iyan sinong pagluwagi hari pagbumubungog yan. Simbagaan sa kung sabihan ulay ibig. Pupulis kong bibig. Babahan ako simbahon na nagibong marahoton. Nangayamong ginagayon na bagasada itutol. Ang pagmugang balakidon. Para anong simbag mo kay pagkakot ni Kristo. Nagtiyo siyang totoo nganing makamtan mong gayo. Ang mga sa paraiso. Ikang maraot baya, malatay nagdadaya. Sa siling na pagpaaral ni Jesus sa aking dauna. Ang balos mo di kawasa. Simong ikawasa na ipagtangis mong gabos na. Ang pagpasan pagdadala na di mabuhat ang paa. Duman sa pagtubad niya. Nagtiyos namin totoo ang poong divino verbo. Pagaliya rin kayo, kayo, pag-ibig. Itong bukid ng Kalbaryo. Ang salakos na laba, naging matakal sa daga. Pasang Jesus na ama, ginumudang gigawasa. Itong mga magagaya. Ay na, ay. Ang karagsanggawa, tawag ni Simon, siring-siring Oh, ganun din lang ako niya. Sa eskrito lang sa isa ay may sarong lalaki. Iduman, taga-siriling banwaan na sa indang tinangdanan. Pinasalit magpasan. Ito maning taong ito ngayon si Sergio. Iyang ama na totoo ni Alejandro Nirofo na disipulos ni Kristo. Ang isinyo na pagdara minsan ginahaloy na. Dahil man nakaginawa si Jesus kagulangan ka sa damulang sakit niya. Kaarang-arang siya ni Sirineo ang pasan. Si Kristo iyong nagtagal ang higil si maibigyaw. Ang hawak na duway-duway. Pinag-Diyos na totoo kay ning mahulong kordero. Ang cross parang babanglayo, inagos ng totoo. Duman sa bukid Kalbaryo. Mga doktor tulay baga ang Kalbaryo daing iba. Taninot na panahon pa ang apod pag naraninda. Ang ulay bukid sa Moria. hiniling pinagtukaran. Hiniling pinagtukaran ng Patriarka Abraham, dumangan ipagdulutan, dugong isa sa buhay. Tan sa iyang pupuputan, Pagkain niya sing kasugan ni Jesus itong si Isaac. Sa Kalbaryo kan sumakat sa abaga ng sasnat. Ang Santa Cruz na magabat. Ay na, ay. Ang paghubad ninyo, mga Hudiyo kami, ng Kristo Kristong pagurang. Ate Loli. Kasi ito
tapos mo. Ay sa Kalbaryo namang pinili ng mga palpal, si Kristo na pagtukaran, Golgota iyong pagngalan, ng mga Hebrewong anan. Para aso dumatong na ang nagtubo sa salata, sa daga nga ning talaga, tulo sinubaan ninda, kahito mga masiwawa, di ginamang saniyas, pagubanin mga langkas, kang gubing niya sa awak, di nakawa sa pangagat, kang pinupukit sa lugad. Bumangat nani naman ang dating lugad na daan, kanong nagyan lamang nagapdos ang tinakbakan, ang dugo burabog bilang, ining korderong magayon daigiro, sa langit na balakidong ang pagtiros marigon, dahil na sa tawong galon. Nakamaho ba na ito ang gubing ni Kristo, na ang mga Parisiyo nag-isip sindanin bago, nagigibong kay Kristo. Baka nanawalayan ang taong si Simon, sakit namin makadalan, paiimunon ang ulay, kan arap na nilalang. Sa pagpasakit na labat, sa pagtios na Mesiyas, ay sa indang iginagdag, lumang sa mirang may arap, ang apdong urok kasalat. Sa indang pinainuman, kahitong mga kampalasan, dahil naginuman lamang anida ang magilugan, ang sa iyang kasakitan. Ay na, ay, ang pagpakuan niyo, mga Diyos, tawag ng salita. Ang isang matiyong ulay na di pag-inom di iikman, Ni Jesus na kagurang ng tinaiga tulos duman, sa krus na ibinabaw. Sa malabutan matapos ang balagak may katindog, ibinabaw na si Jesus ang sawala niyang kamot, ang sawala ipinakong inot, ang sa indang isinulod sa taong pamot ni Jesus, taladai o ilabot naman sa labot ni Jesus, sa pagpako-kulapot. Karang-arang binugno sa itong mga daing buot, binutong nila ng kusot sa kung dumabot sa labot, sa pagburo na maigot. Ano kadaing paturos, kinibunin marorompot, sa kudain nakaabot, kamot ng todo Jesus, duman sa lahot ni Jesus. Ang sa iyong mga dapan, Jesus nakagorangan, iyong ipinako naman kan mga layas na palpal, hinatalaw na kasalan. Ang dugong nagbulak-bulak, di makumpong maampak, babagang kasusad na sa dagang inalanag, ang pagbubulo sa lugar. Bangkay na magatuto ang satong divino verbo, duman sa saklo madero, kamuto dapan mayo, dahil na mayroong dayo. Ay na, ay, urog sa urog kabangi sa mga hayop na aganid, bukay itong marurupit, gapong buhay ang kapadis, na dinaglumoy kadikit. Kasabako na matapos ang krus ni pinanlaog, napagkadakla si Jesus ang tawag na pasubasog, sa daga sa mga alpog. Ito mga pakumanan, pinagpasalikodan, pinupok pinangako mga linggo-linggo na malay, sa krus na pinagpakuan.
ang 5 litrang magayon sa sarong regla na tipon. Kung basahon taong-taong kahulugang dabos yaon, hulit sa Kristiyanong dapon. Sumasalamat. Sa bayang halala sa amin ang kariyan, masalin na lang magkakasalit para masalamat. Ibang kami na ang tandaan sa araw-araw pagkawarin sa aming mga sala. Para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala. Amen. Abang Ina Maria, napupuno ka ng grasya, Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong Santa Maria, Nanang Diyos, panalangin mo kami ang makasalanan, nilimat ko ng iwalati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu para sa Santo. Sumasampalataya ako sa Diyos, Panginoong makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako Kay sa Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat ng katawang tao, siya wala ng Espiritu Santo. Ipinanganak ng Santa Maria ang Birhen, pinapagkasakit, Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay inilibing, nanak, ang ngayong araw. Na may 3 araw na buhay na mag-uli umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos, ang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at naghuhukom sa nagbubuhay at namamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa ng mga banal, at sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Para na unang pagkain ng konting. Salamat ang Diyos. Ano ba ba tulong nito? Tulungan na natin ang pagkain. Ang mga damat ang gutom, kalawutaning panahon, sa bus niya yung tiuson, alang-alang na sa pasyon ni Jesus na sa tungkol. Ay karaog galing palpal, mawiliw sa sayangan, maut mo kaginhawahan, daing og mga daramay na di sanglianin po ngay, dahil nagyamang sa dala, nagigitan sa dukha, ang mga pag-ugmang sawa, digdianan sa nang daya, sungaw sa napaligasa. Ano pa nananulong, daya pahal nas nadakol, hinog magayon, ilaw kong pagmalas, nakakalundong kakanong, daing palagos, sa balang ugma sa buod, kanawak mong pinahurog, balamatan na kumilog na dagay na natatapos. Ano pa ang nanalilis, inganalo na malupit, nasukat ang iyang manit, daing buot ni kadikit, mga gibol di manilig. Palibas sa tawong langlas, ang gibuan nanawsmat, kaya nga hinakonsubat, naipagtamas-tang nagang sa tungsalang nalapas. Ang pagbangon ng mga Hudiyos ng mahal na Santa Cruz. Aso nga ni matapos ang pagkapakoki,
si Jesus. Ang mga lulong na buot ibinango ng Santa Cruz, nasa ibang itinugdog. May kalot sindang inandang sa krus na pagkatindugan. Ginilong mga ay binuhat padangan buksan, kahitong mga tampalasan. Ano pa si Jesucristo ang sakit naman na bago, sa mga tulang totoo nagkarulok na kayo, kang pagkakanyog na ito. Ipinako na sila ang palabo na duwa, panagutan na talaga sa tuwasin sa wala, si Jesus kaurang nanta. Digdingan ni matalastas mga tuyaw ni Isayas, na ang mahal na Mesiyas ipatatahaw na hayag sa duwa katawong langkas. El Comunique si Hipotatos y San Marcos Capítulo 15 versículo 28. Dinani nanganan pulugasing Kasa akitan, tumingat sa Diyos na mamahal, iniiyo ang inulay. Pater Dimiti Ilis Nun Inilisiwan Higipasyon. O Diyos, ngani nga ako magdalita, ngani kindayo, nangyang patawarin mo ang mga lulong na tao, nagpako sa kabutig niyo. Dahil sindang pagkaaram, pag-ibunin lang anuman, dahil mo lamang magdalitang kahirakan, dahil mo na pag-isipan. Inyong kami pagtaram, ito na kayo ang andaw, na nagnalasong kadaklan kan sa iyang iswinaysay, sa pagwagaling tawad man. Ang kay Ginoong ang mamumulong mabagsik, nakalalay ng sakit ng asamang natatanis, ginawa sa nakahadit. Itong ministros makat na nagpako na nahas, ang kubingin si Mesiyas, sinubalin sa hawak, pinagbarang ang inapat. Ito pa sa rumtumika na dapit sa bubog niya, na daima yung postura abogin sa iyang ina, dahil ito sa gabos na, dahil may nirongin dahil malubog gabos na, kung marangon sayang ngaya pasugalan tamaray pa, daron bilog niyong magana, na kaya pinagsugalan itong tumingkang pinugan, ang magkapagad na sisay mang iyong halimpos na lamang, na dahil pag-irilawan. Si San Juan iyong nagsurat, aliman ang magkapalad, iyong itong mag-iingat ang gabos mga unang ganat, ng tratos na pahayag. Nagkatotoo ang ulay ni David propetang mahal, hindi ka ba bagay kang inawit sa inutan, na ang lubing pagsugalan. Diverseron si Divisiones Tamiya, Dito Pedestemia, Salmos 21, versikulo 19. Katapos kainiyon, Nanukaw ang malo o lobo, ang namaluting sundalo na nagtatalo didiyo sa napapakong kordero. Ang Evangelistang apat ang nasaysay nagpahayag, na si Pilato nagdagdag sa krus kay Mesiyas, ninsarong lulong surat. Ang inot na surat ikaging kaduwang letra, inot na surat ikaging letra, ikaduwang letra, ang ini, ang ikatlo iningiri, ang ikapat naman ay kahulugan iyo ini. Inot na
iyong Jesus, ininasarinos. Iaman Rex ng gayod ng sa uling sayo, Udiyos na kadagos. Ang nagkaramay niyo, tutalay na tao, Ibigo Latino, kung pag-isipo na kayo, kahulugan ay totoo. Kung ligulo na kadagos, kahulugan ng mga tanos, kahininganin si Jesus, pagkatawo ng Salinos, hadis ng mga Hudiyos. Ay na, ay. Ano yun? Tama naman. Kami naman? Hindi lang sa pagbuot Pilato. Sa pagbuot ni Pilato. Pinsan ako ang pangalan, Pilato. Yung 64 na. Tawag namin doon sa Manila. Ang pangalan, Pilato. Tapos ng ulit? Hindi pa. Hindi pa tapos yung ulit magbubulit. Ang tuho dito na ulit sa dito na. Ay, nakamisahan ng 64, Pilato. Ayan, sa pagbuot ng Pilato. Sa pagbuot ni Pilato. Ay, naku. Ay, naman ito puro nito. Sa pagbuot ni Pilato'y sinulat sa rotulo, ang pagbugka kay niyo pagmuda niyang totoo. Sa mga tao, Hudiyo, pagkailingkan rotulo na padukot ni Pilato. Sa pamayuan ni Kristo, gabos na mga Hudiyo, nagkaribok na totoo, tulos sindang napadumangki Pilato atubang. Kulay bakong kaniguan ang surat haliholian, maraot ang kamugtakang kaya kami minadulok kasiyan para buot. Naipahali niya tulos rotulong urog karaot, ang palaman di matanos ang kipilato na simbag kulay na urog ka at tagas. Day sukat ang nasurat nasa surat, day ko na maliliwat na bagang ang katanusan ang sa indong pag-apilat. Day ko na pagsanggihan iyan surat kong naman, paghali na kamulian, naghali ang malulubo ang anggot makurit. Inggayo, mapangurog-murog ito sa hukom na si Pilato. Uling binayo at mayo, lumangkay itong pagkabitay si Kristo na sa akitan. Minumudang daing saysay kay itong mga tampalasan, pinagtitiwi-tiwian. Nainindang kaulog ka na ang gayod. Tunay na aking Diyos, tumulag ka diyan tulos. Kang pagkapako mo sa krus, kuniyan simong magiho, matubod kami ka. Ay mo, na Diyos ikang totoo, magali ka kung buot mo. Puti kong lulong na tao, ikay ditong nagtatarang kung kabahonan si imbahan. Laglago ng kasangkapan sa laugin tulong aldaw. Masusulit mong mahama ng hawak mo, pamalubay day ikay mo. Kuniyan mo magiho ang palasang kang totoo. Palpal marupit kang tao, ano pa tayo maisip pag mudaling maro. Rumpit, daing untok ng pagsakit sa punading malinig. Anggot labing pagkaungis na kaya pinatawin da si Jesus na mahal. Kay tumuwang mga palkal dakulang kapudan,
Ang sa isang pinaglalang ng balang makakita si Jesus dumani. Isama, siringan para uminda kasama na ipaduka. Kay tungduang masiwawa, kay tungduang malulubo na kasulturan sa ato. Lagi na banal si Kristo ay nayabanal na tao. Makansay na bulang santo. Saya itinaraminsan pinadudo. O saan nasa krus ipinako mayo ni kasalan. Initaw ba kung basang kung siring iyang ginibo kaurian ako. Ni malulubo mo niya nagingalanan si Kristo. Na Diyos bakulang sa turog na ninsipagapod ng pag-arangman. Adamo, pag ngayon sa Diyos patawaron sinta sa Diyos. Itong mga daing buonan sa iyang sinabi na totoo na Diyos. Oras ngaya, mabalasayang maot niya sa pagpapunag padusa. Tawadan ibinalos pamaray pa ako marang siya sa kami. Idiyan, diba at pangailangan ako patawaran man. Nang malungkit kong kasalanan, limang litrang magayon sa samang aglanan. Atipon, kung basahong taon-taong kahulugan gabos yaon. O sa sisya ng gagol. May tawag siya ba namin sumasalangit kasabay ng mga samang kapatid mo? So, bilang ko sa paano sa langit. Bigyan ang nagkatang sa araw-araw sa tawagan mo kami sa aming masasa. Para napagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at magkaintay tulad sa Panginoon matingin sa mga sama amin. Ang Panginoong Maria na pupuno ka ng pagkasya ang Panginoong Diyos ay sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babae lahat, pinagpala naman ng iyong anak sa Jesus. Wala din sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Sumasampalataya ako sa Diyos na mga makapangyarihan sa lahat ng may gawaing langit at lupa. Sumasampalataya ng anak ko Kristo Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat ng katawang tao sa lalang ng Diyos Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria yung Birhen, pinapapasapit ni Poncio Pilato, Hindi, kung may reseta pa. Nanawag sa kinaragawa ng mga mga araw buhay na nasilit, sumakit sa langit na ulok sa kanan ng Diyos ang kapangyarihan sa lahat. Doon magmumula pa rin ng buong sa mabuhay at mamatay na tao. Sumasampalataya ng ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahan Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na rabuli na namamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Iniani yun baga, din maisogunangana. Mabalon-balon sa kapwa, mag-inuhabo kaya. Namangangala na dusta na ay lulong kang naning toto. Mapagpaulog ka ang tao. Kapong kakulangan mo, bago'y kaan malubo. Dahil ngalagang burano, naay, kunsiringan maot baga, tutong nagkasala ka. Ano ba ba ang mga iyong ikagiginawa? May damog ka, may buhay pa, anong bato mo sa buhok, sa tao magdaog-daog. Ano ba kang maabot, kundi sakit na padagos? Anong daw mo kung matapos? Naay, kung sa pagtarang masakit.
sulsul bakong Andal palaging panganib, burog kong sala marupit. Sisay manang akong sumiring, naay, gaya mo isinangkap. Ang sintidos may potensyas, pinakabagsikang hawak, ngayon mamutan kang hayag. Sayop mo ay ginawad, naay, dahi ka maning kabaram. Ang buot mo magtimaan, hinglaw sakit kailangan, sa'y mo madawgian. Maliksi ka, may sukman, naay, duman mo mahulog-hulog, ang sa'y mong pagpaulog. Lumanday hulog-hulog, magkakawin ako, madali sanang magilkok, naay, kunikan na paligdanan, ang hawak mo maluluya. Hirap man simo, hirap na, lusok mo na wala pa. Hinaluya, darog ka na, naay, simong kapanasan, anggot asing kapurihan. Dayaday kang pakiiwag, bagalawin na alam. Igatong ka alam-alam, naay, ang ibon na mabansay, ahon makamahaba. Mabini na matiwasay, dahil mo paglaman, ang Diyos na makakaman, anisip mo ang tulog, kung makiiwal sa tao. Dadalaman sa buot mo, namangaranang kang gayo, matalaw daw, matao, danay ka magkasala, maghapon pinura-bura. Parang masabat sa daga, nadaramay mo kang sawa. Tan marupi, sunong bila, naay, alam mo sa nababati. Kanalang kaumising, minsan nilong sa kadit, o suminda simong batit. Baboy ka ang malupit, naay, nakulpang nababatiran, kulay na daing gamutan. Taon ranindang anuman, timbangon sa timbangan, ikaan labing karatan, ang gabos mo nakataga, kan marumito noong sila. Dahil di pagkasala, ang kadikit na balita, simulang ipagkukos pa, naay, tumuyo na nakunsukat, buot mong lagi ka tagas. Marong pakimas, ginapoda sinagagad, nagkamisiyak patawad, naay, Kristiyano isipang maray, sa panahon na mahalansay. Mantatag alakman, si Jesus nakagulang na,
kita na hirapan, ay na. Malapit ng tao ni Dimas sa kagulang ng tanging sa Kristo. Ininduwang masiwain, ininduwang masiwawan ng Kristong kahirap. Kapros pang pagkalupan ay nagkasabing pagkamin, ang buhat ay ininduwan para napagpanasis ka sampa. Agnaran, iwanan ng palasan, inaalok dumulag man. Si Jesus sa kasakitan, ulay kay tungdaing buot man tansay mong pa. Abantog, Mesiyas kasing Kristo sa gumfaktimit ipsumipnos. Magtanggal kita sa krus ang pagkalang dinimas para abo naman. Apalad, kaining pagtaramis kas kalungan niya hingayag. Pinagulit ang banayag, sinaway pinagtaraman matanos nga mga aulay. Samay butigong gamtan ang sukat pagtubuan. Siring tayo niyang talang katulad ko ngayang urog kita manarigsa. Adios, ilngatan ang makalulodok na papako sa Santa Cruz. Dahil sa langat tiros siya nag-isip man sa tuya magsa. Saysay, tanggibot ang kasalanan day kang pagrumdum lamang, urog mong tinutungangan. Nay, ngunyan minawag ka pa sa pag-iwal pa. Abuda, paglalangad na gabos na kaining mga taong uya, na nagtatanod sa iya mahot nindang makagadahan na barangis na. Ayam, di kita umarap kay ano agad kitang tawad man. Manta sa tong napaladan pagkatapos ng pagkaram ni Dimas kay ni Ikulay. Kristo minapod man siya ng itumabang. Iniyo ang inulay dominimimento miikon binirisiyo. Kung sabi, itinong to ay inipong kung makawiwili. Diyos makakurangan niya ko po na makasalang day mo man pag-isipan. Pagilumduman mong tunay kung magpuli ka na duman. Sa mahal mong kaharian ang simbag ni Kristo na kulay ami. Hindi ko tibio di ay iniumi kung iris na totoo. Anulain paradiso ako mo paniwala ang kaining pangako ko. Om tunay, dahil ang animaliban makikita mo kagamtan. Paraiso kung banwaan ang 5 litrang magayon sa sarong regla na atipon. Kung pasahong taong-taong kaulugang gabos yaon, ulit sa Kristiyanong dakol. Ama namin, sumasalangit ka sa maringalan mo, sa amin ang kariyan mo, sundin ang loob mo dito sa lupa, parang nasa langit. Hindi ko ngayon ang dito sa hindi po kami kayo tulad sa Abagi mong Maria na pupuno ko ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babae lahat, pinagpala naman yung anak ng Diyos. Ang Maria na nang Diyos, panalangin ako ng kasalanan niya. Liwalhati sa amat-sana sa Diyos Espiritu Santo. Pagkaroon sa mga kasalanan ng kasalanan. Sumasampalataya ako sa Diyos sa makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat ng katawang tao siya, walang ng Diyos Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ng Beren, pinapasasakit ng pagtutulog at pinako sa Diyos sa mga kaibigin. Ang sa pinagulong ng mga buhay na magulo, magkasalahan, magkasalahan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmamala ka rin ito kung sa kanyang buhay ka namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa sa banal na simbahan katuloy sa kasamahan ng mga banay. Pero pagkawalan ng mga kasalanan sa pagkabuhay ng buhay ng mga tao sa buhay ng walang hanggan.
Iwalati sama-sama sa Diyos Espiritu Santo. Kepada ng sa unang ngayon ngayon magpakailanman ng kasawalangan at sinama. Nay, pagkabansay na palad, para humasi di masiring kaloy naglapas, sa pag-arangin makasadang kasalan pinatawad. Ay dakol nagibong karatan, o galing bakong maray, dadakol na kasalan, ngunyan sa madali lamang pinatawad na ni banal. Ay nadanang naandam sa impyernong kainitan, na itutuldang na lamang, tulos na kapangapot man sa hirap ning kalangitan. Ay siyang inot na sampaga, buong ang inog na maugma, sa tanong ni Kristo ang Ama, sa pasyon na sakit niya napasakop sa salata. Ay yung gayong taniguan, di masa tumahugan, magtangis naman na ambitan, nanikitang makaiba man kaitong maumang banwaan. Ay kaminsan ining kalagta, malunggong sa salabaga, sa taon bagang haloy na, di matakot magsulsul ka tutong, mahirapan ka. Ay sumarig kang pagkahirap, sa gibong dikotang gumuta, Santa Cruz gibuha ang armas, tanganing kamtan mo ang hayag paraisong maliwanag. Ay ningaling kagayunan, labing kamahal-mahalan, sa tumbagang malas naman, si Moises ang naglalang sa Hebreo kasakupan. Ay sisay man na makabat, ning sidingan na halas, kundo man makating kalag, mapaparadaing liwagan, mararana kamandag. Ay kung nila'y nasing iba, nasakop sa salata, bulong na urog ka ugma, na iyong ikaginhawa ninhawak, asing kalagpa. Ay tawong natuka indog na, nilibingan na marara, salang malas ang kasama, magpabulong ikangon na kay Jesus na sa tong Ama. Ay
imong pagmasdan. Napapako kamot dapan sa iyang hinahalat man. Ang dumulok na si Isay kukugoson niyang tunay. Ay nay, kung siyang nganyan dulokon, niya tong matutulog nun, ang pagkamot o buson, tulos nga niya ako nakita niya ang punon. Ay nay, mahulungan ni ang buot, dahil kita matatakot, mapapagmulang palagos, ang mga sakit niyo solisa, tuya pagsakop. Ay nay, murog panganiman, igimas na makasalan, maraot na tawong palpal, o minaputawad ngunyan pinaraan din haliban. Ay nay, salampati na magayon, Maria na mabiniyon, pananing sakit na dakol, puso daghan mapongawon dahilan sa aking bugtong. Ay nay, asungani magsuway na, nasasakit na ina, salansahan amargura, kamunduan sa bihon pasabot, laging padusa. Ay nay, kaminsan nasusunod man, Isos ang inang mahal, tulos ito na nasuhay, dayaday na maopsan sa ala, wiyo na dalan. Ay Itong mahal na birhen sa mahalik sa mga Galilea. Labing sakit, labing dosa, sa naglalamag na ina, inibanhan duman siya ning mga babaeng iba taas. 169. Ang mababa. Labing sakit, labing dosa sa naglalamag na ina, inibanan duman siya ng mga babaeng iba, nagali sa Galilea ang pagdatong sa pagdatong sa Kalbaryo ng mamondong bayo, na akin si Kristo na papatong. Dinulok pinaamababa, dinulok pinaranian sa tungod dinasong. Ang puso baga natunaw, siring naman si San Juan, makurina niyang tunay, aros mausang ginawa, ang girin sang tama. Aria, ang pagtangi sa diyon pa kung matingak na makita, ang aking niyang nasa lusa, dahil man makapagtaraman dila bagagi. Inakdan
Dahilan sa kasakitan sa laog ng kandagani, iwang inulay aki kung padangat ngayon buhay kay ning kata. Agpo pa, ano ta pinasiring ka ngunyan matios daw baga ka na sa sakit mong ina, ano bagang dito to Jesus sa imong inibo. Ta pinasiring kang layonin malulobong huliyo, di ko matios aki ko sa padaw ikabuhay Jesus ang sakit mo. Ong iyan ay daw na pusaradanin ina na di matunaw sa pagdusang siring kayan. Naay, ako pa daw inibagang manyan ni Maha. Alam ba, Jesus ika na rin iba totoo sa kuyang ranga lahat kung dapat kong minamahal kay ka naman nga lamang ang kalagpuasi. Inuhay, Diyos na daing kabarang suka kumawang galanganin, bilog ng kalangitan, lunyumoy ng kansi, lingyan ng simong mata ng atom ng simo. Ong ina, ay ngunyan tinitingan kapag gamot kung maugma sa puso di maliwat na akon mo kaguram na nining pagtangis ko. Ong ngunyan, daan mo lang naraman ang paghirot pagkataman kanina mong panungugay dakol pa di managbilang sa biri na pana. Ang gitan, arin matagas na dagan na di mahirap matunaw kang siring na kamugta ka nang itinaram ni Jesus mo liray si Silyo. Ostos, babaeng magininggo kalaki mo liling ang sayod na iyos-iwan ang gayod lumingoy na nagtaram na kiwan ibanghi. Ilista, olay si matutuwayan sa imong ina at tamanunin maugmaday mong pagpabayaan at tamanunin aray. Pagangawon bangyal daw yan naman na mo lamang kay ning paghali kumunyan. Naay, sakit ko ng urog kay ning satong para. At tubos, nagarang sa man Diyos ang itinaram na lubos. Dios míos, ukit sinabing ori dili requesti me. Ililam na sa batani kung sa Bicol na pagsabi kaurugan iyo inikaulugan sarok sa nakayaning sabi ina. Ang duwa nin mga ebangelista, Diyos ko, ano ta ako iningawan mo na madunong kang mamumoton sa taong simong orikon. Ngunyan sabi mong bugtong day mahirap, mga urokon hirap mo panagilom, aso ini kataram ini ikapat na ulay. Ni Jesus na nasakitan kadakyan, nakatubang naknising-sindang anang tarangayan, nagapod na piliyas na o kita. Ginagayon makakayakan sakit, dakulang dosa na pagtapako sa iyan, intong kauyang nindang kaulog o lugan. Jesus, nakaduang na niyo na itong pinunani, pantiklog ning kinabang kong kan oras na sikstasin sabkod sa ora. Ano na, kao di na nagkirita niyo, nagabos na makuryang takot ninda. Naay, bilog itong tulong oras na linakitang iwanag. Magniklong na ning diyamak nagmundo ining payag ni ama niyang kaganap pagkatapos kay niyong nangalasan ko. Olam ko, nagtaram liwat si Kristo na nulay siya sityo na papangaya ako kung sisay mahirap ko nasukat sa kumpa. Inom
ning tubig na malipoton pa, kubaan madulo, mabulong pag-arang ko, hinanyugon tara, sumadagog man kay itong mga tampa, alasan. Sa dakulang kanggutan tulos na kinuha naman sa suka akdong na andang binasa tulos man sa napangalikog anda ang hinda sa tukon itinugod na pinagsusumbil ninda sa ngusto ni Kristong Ama minsang kapait-paitan itong sukang mini iran. Ang kisanuan ay nulay pagkanamit, inakumanin ko, nasasakitan sa urong nakasakitan, pagtios di na maba, ingan. Pagkainom niyang tunay tulos na siyang nagtarangko, sumatungis ang ulay, nagtangis karam-aram ang luwan nagdaga, alay. Sama niya dulutan ang hawak niya, lalagman iniyo ang pagtarang. Naay, pagdaran ulay ni Kristo en manos ko. Tuwas ko. Espiritu minyo kung pag-isip kong totoo, sukat ipanluyang gayo, Diyos ko sa kong mga Diyos na panungi. Inawa, ining sa kong kalaguyay kayong katao na makatamang sa saya pagkatapos ng pagtarang ni Jesus kay ni ulay. Tulos itong maging agdanang tayo, tunyong layo na si pagkagada na gali, tulos man sana ang mahal na kala, ang iya. Ay tarataw, ay tayo nga luwag sa mata ka, magkatangis na inading ginangani na sangkat ang gabos na propi. Isiyas, nin mga santos propetas kuya nindang isinurat na abto nin Mesiyas ang pagkagada ni Kristo mundo ang hirog na mundo. Gubing sa daog ng templo na tao ng testamento na pasing na buksan ito ang gapo na purungkaan ng linog iniki inaban. Balaki gadana na buhay, mga gadana na buhay na nagluwas sa linog nga nakilungan at isama sa Kristong pagdo o dosa. Napaayat na pakita ang awak nindang Diyos na sa Jerusalem ang baga. Naay, linog na daing paguntok bukid baga na olog. Dahil na makadaramot kay tumakuring tanong pati nitong mabubuhog na mundo ining kinabang kang pagkagada na tunay. Ni Jesus nakagurang nandakula ang karibukanin mga taong kagabsanan aldaw buwang ito nastuklong maliwa anagon. Gabos ito mga diklong ang naging silisting ito mga puting panganuron arin mandigdi sa mundo ang apat na ili imento. Nagkaribok na dayo sinaliwat iniyo ang kamugtakan nagbago arin man ang mga bagay sa dagat sa kalangitan. Nangilpis na kamatiman na nagmundo sindang anan sa Kristong pagkagada ng 5 litrang magayon sa sarong regla na atikon. Kung basaon taong-taong kaulugan gabos yawon ulit sa Kristong lakol. Malamin sumasalangit ka sa bayan ng ngalan mo, kasal kami ng kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nasa langit. Bigyan mo kami ng marami ka sa amin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala. Para na pagpapatawad mo sa mga nagkakasala sa amin, sa mga pagpulo sa puso, ipagabya mo kami sa lahat ng masama. Sa Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasali mo kung kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman yung anak mo. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon kung kami mamamatay.
Lalaki sama-sama sa Diyos Espiritu Para nasa Santo. unang una, gayon din ngayon magpakailan mo magpasawalan ng God. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Hesus Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat ng pagkatawang tao siya lang ng Diyos Espiritu Santo. Ipinanganak Ipinanganak ni Santa Maria ang Virgin, pinagpagkasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay iniliin. Nanahog sa kinaroroonan ng mga yumao na may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit na itlog sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmamula ka rin at maghukom sa nangamubuhay at ang namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahan katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng mga piling ng namatay na tao, at sa buhay na wala ng ganyan. Amen. Lalati sa amat sa anak sa Diyos Espiritu. Kapara ng sa unang una, gayon din ngayon magpakailanman. Magpasawalan ng God siya naman. Itang tao pa daw baga, may sintido, may puting siya. Anday maurasa na, kaya tao magbangon ka. Magtangis, magpinitin siya na ay na ay na ay na ay. Pagmundo mo ng tunay na ipagtangis mo ngunyan. Mga sakit tinagian, dugo sa kod pagkaradan, ni Diyos na kagurangnan. Ay na ay na ay na ay dawang dapuga po na pinagbakura sa pa. Ay karataw ay karaday kang pagandal baga. Ang malamong sarosana ay na ay na ay na ay dulag na dapat ko sa mga gibong malubog. Magulaw kaming bago pagkagadanay niyo kung kang si Hesus Kristo na ay na ay ubos nga tara kundi kondan ang gibong panungkaratan. Kung anong simong pagdamay, digdig Hesus na mahal. Walang sala, bitang isa na ay ubos nga inagtuto ang pagkamuot sa tao. Ikasanang malubo, daing puso, daing apdo, sa manunod sa imo na ay ano ka di ka masimba, puso mong warong katagas. Kung ang ilinintong apat, tuminangis na nahirap, kung isa mang Mesiyas na ay utawang may kalagbaga, tutong nalagalab ka. Kadi mo pinag-isip na ang pagkagadan sa dosa, nilitabo ang persona na ay Diyos siyang mapakaman, lipotok ng kalinigan. Nagsagi na kasalan, nga ikang masakop lamang, sa dako mong kalapasan Ang pagsalo ng mga Hudiyos, narunuton ang mga tabay ng mga narusahan. Nautob nga nilang gayod, ang pagkahirap pagsakop, ni maugayo na Hesus na kaya nabintay sa cross,
napagadam, napadagos, naay, siyang napapatahaw, kay tong duwang makas. Pulikin mo na yun. Ito ano bata ha? Lahin mo na eh. Sige, sige, pagtanong ko. Pagtanong ka. Nautob nga nilang gayon ang pagkahirap pagsakop. Ninaugayo na Isos na kaya nabitay sa krus. Napagada, napadago siyang napapataw kay tong duwang makaasalan. Na nagbagong kaisipan itong mga tampalasan. Kasi yung mga palpalang mulay sa mga tao na nagpapos ako. Ordero, humari na ngayon kamurunuton indong totoo. Bainin mga malobo, tulos itong nangaglakaw itong mga pinaabutan. Sa kalbaryo na nagpaduman, inabot pa nilang buhay. Doon na ako napalpal, linunutulos man sa mga kabay kay to. Ong duwa, digdingangin at kamit na linumang magaya-gaya. Si Dimas ang kalagniya, day na pinagiro manawat ni Isos na amal. Huling sa indang namasdan day na ginawang tunay. Tulos ng aning gadang sukat itong ilantas tayo paguras ang labi na. Si Kristo at agadan na irog niya pininsol pa nilong inos masiwaway niyo naman pagbuot nin maugayo na. Adios. Taduman nga ni nagbulos sumatubis niyang irog ining pitong sakramentos kaya nin si malugada niyan mahal niya ang dagan. Dugo tubig nagbulos maniwas kagapsan sa satong mga kasalan burabod na sadyang puwente nagbubulos alda. Banggi hirap na makawiwili, grasya na masasabi ni Diyos na papadwagi. Nga ay, ang pagtanggal ng mga banal na ang pagtanggal sa mga banal sa pagulong ng Panginoon Kristo sa Santa Cruz. Sumautog ng anan sa tunay na pagka-agadan ni Isos nakaburang ng tulong oras, mahigit man pagkapako, pagkabitay, duman may duwa katao, banal na dakula. Ang santo, Dominolo, Pilato, inagad nindang totoo, ang bangkay ni Jesu Kristo na sa indang inulay, duman sa nagpaka-agadan. Mantang nautog mo niya ng mauindog ng anuman pagkadadan sa taong banal ining pagdulot mingon yan digdi sa imong atubang. Kung may lugar may rakan ay tao sa mula mga Jesu Kristong bangkay na nangarag si Pilato sagkot sa mga o Diyo. Itinubot ng totoo sa mga banal na ito ang bangkay ni Jesu Kristo na gumaling paglakaw itong luwang mga banal na nagluwas sa banwaan dalaninda duwang agyan na masakap sa pagtatanggal si Joseph na inot baga apelido Arima Atiya. Tao nga mamutong siya natugod na sinasamba kay Jesus kaluwang ng tangi kaluwang may buot banal na siniko o Dimos. Dang katod ni Jesus kaya ang puso nagilog hinulot na kalagos. Naay, aso dumatong nasinda sa daganggo. Golgota, kamunduan sa biyong pagagamaot siyang ginawa. So si Jesus bakita nang agtangis iminarang ang luwa-burago.
o bilang. Duminulog na nagtaram sinda sa dakulang galang sa inang may kamunduan o girin inaming mahal na panuning kasa akitan. Kung sino bagang kabutan na kanisimong tubutan sa aking mo na magtanggal sa puso minapalagos sa pagpaligdi pa agdulok. Mawot min sa muyang buot ang pagtatanggal kay Jesus na papako sa Santa Cruz ang simbag ning inang kon kay tungluang mabo o oton. Tulos siyang iminayon sa indo na ngayang tanggalon bangkay ni naki kung bugtong tulos itong kinawaman ni Josep Ansaro o nagyan. Nasa indang sa sandigan ng kamot na tutunganin magsakop sa kadabsan silandigan na manindang balagbag na sa wala. Pagkatanggal nga ni bagay na litulos man sa naro tulong apat na litra ang koronang tunok man ni nalilinda pina agluway. Danganinda sinablayan magibong ngayrog na naman sa banas nindang aslam na ay tinanggal ninda pinukpok itong pakong na nga labot sa tuong kamot ni Jesus pagkali na mabulnot ang sa wala isinunod sa indaman pinakaray sa banas sablay. Isinunod sinda naman pako sa dapan tinanggal ang hawak nagpapatunglay paliw pigluway-luway ng gayod pag-ibaba ninda sa krus. Minamaanan si pagkapot ikinawagaw na tulo sa pirin ni Jesus lagos na itong kinulkol ng gili na mapaw o ngawon. Ansa iyang aking butong nagtatangis nang ngumoy-ngoy ang hirap dahil sa liyo ng dagan pagkalaglagang sakit na pula ang hirap. Luwaba ang kasugad ni nagtatangis na labat iyan sinabing ayang umaliwanag kung aldaw namang banaag ko ong bulan. Dito kung murog kalinaw kayo lang sa nang lianin iklong nakasakitan iulaw na matiyos panin na sa sakit mo ong ina o aki kong sa na arindaran gunawan di mahutas umibay sus di ako't ikamanranga sa may kamo onduan. Burabot ni pagkaugay ang sinta pinasakitan liniyong hawak mong mahal. Naay, ilaw nin sa kong mata mo dyan duga mo. Ong ina, ang buhay ko anong kupara ko niyan ilo na sa aki kong panuranga inibagang kamot mo nin aki kong ino. O umaw, nimbilog na kalangitan ano ta pinagramugan mo yan totoo ng bangkay inibaga ang kamot mo na malinigo na agayo. Iginibo mo sa tao ano tayo na diniyo pinaglabot na totoo siring man iningbok mo dayadayino o gayo. Hinusay kong totoo ngayon kagunos ng dayo na tumok ng kandugo mo o aki kong panungranga anong pagtaong ka adusa. Kaining dapan mong buhaya dahil naglalakaw ka sa paghulit sa gabos na anurog kong kasakitan ngaring-ngaring ika agadan. Yaba ko sa kong pagmasdanan si mong ilong na mahal ang hindang ilugadan na ay bagay sus ko ang tawong pinaka akan mo. Mahigit sa 5,000 ay ngunyan day mayo nadamay sa imo Isus mo niya na inadapol mong pinagi inawa.
Talinawa sa bagadailan sa kalagdindahin, sakit mong gabos na. Ibagay yung balos pagkamot mo sa agabot. O aki kong binulaw sa kupadaw na Mateo, sininglugan mo sa irog, masarap laging pait man na di masaw ni Indagan. Iningsi mo ang kamagtakan, itiyoson ko kabutahin, Diyos sa kalangitan, dakol ka na di mabilang ang sagiri na panangitan. Alin matagas na dagang puso na di matutunaw, siring na kamugtakan, tuminangis ang gawos na mga taong nag-iingita. Ang kasakitan o pasisan mo ay ibang ilista, sakot kisang sa Maria, sa dakulang kamunduan, buot isip ni sa anuan. Ang maestro'y naniyang pagtangis, daing kabarang sa labing kalipong awan, nagtatangis, nag-iiyak sa maestrong pano. O hirap, anong pagali mo sukat ko na ko, si mo masiglag, dahil nasa kong mahirap, sisay maulit pa daw sa muyanin ano. O paman, isa'y panadaran na lumanap kaipuan, sa inindo kang banwaan, ikangani ang kong pinsan ko sa muma istro. Minamahal kong totoo ka daw, kahinayaan mo din sa tao din mundo. Naay, sa'yo pa daw ikabuhay ko ang pagali. Iingihan mo, iingon mo kung kailangan man tayo sa mga tunay nagtulos sa iyong ginabang kung kaman-tamang bayan, balik naman sa halaga. Sabi mo ay iyong samuyan, simong mga biyaya, pagkahirap mong nakulay, sinaring gabos sa makunin ibang iisa. Pagdulot-tulos man sana si Maria Magdalena, halos makatang ginawa, tangis ka ng bisa nung maestro ngaya. Ang mahal, ang kalakwasin buhay anong sukat, papanan tatay mo hinalihan, ining pagali mong inisayo kumado. O hagi, isa'y pang dadulutan niya magulit sa mo digdig, ang mga buhay niya mong inisisay pa sa mong arangan ni Magkang sa kuya. Tugang, kung mililingan mo ng pagtangis, may pagkarang ulipon mong alang-alangan sa mong sinasarili, ang hirap mong kabaw. Pagsipan, kapagpahiyos kong tunay gilalay, inulitan mga taong makasalang, di ba ang buhay mo ang tugang nila? Asaro, patindak ko banggayo, pagkahirap mong totoo sa moyang mga kampon mo, maestro pang ginawa, day-aday na arangang. Labing sakit, labing dos sa puso ko, sarap pa ko ang lugar mo, makita maestro kong nagurang na naranak kong maaksan. Kasi mong sagaling mo niyan digdig sa dalang ibabaw, ano sa kong mapagkananday mo, pag-ibabagat ang luwan nala. Nagtatangis na inang lumaluwarin matakan, ibang katod niya parambitan di matapos kayo mundo. Parang dinodok sinusulit Nicodemus ang diriin ang mabuto, bilin o pagangko ng sakit ngaya pa. Anon, itubot mo sa mongko ng bangkay sa tong ilubongan, hindi kita banggiyon. Naay, kung naros dahil nabot sa ninang may kamunduan,
sa aking aning bangkay umurok, pangunya naman pumawasin kasakitan sa labing sakit, hirap pa sa naghihirot na ina. Halos maot sang ginawa, siring naman itong duwa, iwan na sin Magdalena, lumingod, guminalang itong duwang mga banal. Ginawagam ng bangkay, pinamukapin maray, kahit tungkabang na mahal, tinapaninda, iniyo ang bangkay ni Yeso, o Kristo. Minsan na susudaryo na gamutan na to, sa amot lakop na gayo ang ili sa kalangitan, nanilig na nagda-akit man. Ang paglalakaw sa dalan sa indang tinatangisan itong Jesus na bangkay, dakulasin balakid pa mga babaeng na iba. Anan mailuwa sa mata mundo na daing kasama kay itong mga buot ninda dumangkay itong tatamnanin si Mayang pa agnaran. May kinakal na lulubngan itong si Jesus na banal, si Joseph na banal na day pa pinaglubnganan, mawot niyang talaga kaya ito akal na. Kapon mata na siya na rumani lubong baga ang tunay na bangkay niya. Naay sa huwag na kagalangan sa tagibo na aglalang. Itong sadya nalolog nga ni dinulog niyang tunay sa Jesus, maning bangkay sa pagdatong ninda lumangkay itong mahal na loogngan. Ibinugtaklo eluel na wakan ni na mahal sa nagsakop sa kagabsan sa kalot, pinamugtak man asin sa indang inakpan. Kahit itong sa indang inandang kapong marmol na pangaral, marinig daing kabarangan 5 litrang na gayon sa sarong regla na atipon. Kung basaon taong kaulugan garo siya onorit sa Kristiyano nagkol. Ang sumasalangit na sambay na ng mga kasama ng kaharian mo din ang lobo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo po kami ngayon ng maligatan sa araw-araw at katawan ng Panginoon sa aming nasabi. Para na kapapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami kayong gulong tututot at bigyan ka pang masilapan. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumunod sa iyo, bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na sa iyo. Santa Maria, ng Diyos, isang anak mo kami makasalanan ngayon at huwag kami Tuwalati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu para sa Santo. pananampalataya at magpagkailan ng pagsawalan ng Panginoon. Sumasampalataya ako sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ng anak ko kay Iso Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat ng katawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Virgen, pinagpapasakit, ikuso sila, at pinako sa krus na matay ng libing. Nalaos ipinarurunan ng mga yumao na may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, nalupot sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula, paririkot ng lupot sa mga buhay at mga matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa mga simbahan katolika, sa kasamahan sa mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng mga matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Lalaki sa Ama at sa Anak sa Diyos Espiritu sa Parang sa unang unang bebenihan ng pagkailan, magpasawalan ang ansyon. Ay, tara mga Kristiyano, pasalamat kita ang gayo. Magatawad kay Kristo, maning kamtantang totoangan sa para. Ang Diyos puntang mahal na kaya nagpaka sa ako siya na
bitay pagtubos silak na tunay sa tao na maka asalan na kaya nagpakaduka nagtios nindi kawa asa sa hirap niyandak kula na magdanay kita baga sa grasya niyang biya diyaday kitang pagirumdum bang dialaw kari iman kan kay Kristong pagkagadanan sa tong inatubang singaw ninawak tala anirak man simong baga kundi magsulsol salamat piniting siyatan maafkan sana sa impyerno palo kaya di ka tumalingkod sa mga ulit ni Diyos saan kay Iglesyang pagbuot nganing magkamit padago sa hirap ipatawad ka Aros dahil ka magpatananok sa gibong bakong mata Aros dahil aning mga demonyo isipon mo ng padagos kagadanan mata Apo gaya sa kudbuhay ka pa mag-isip na ninmao makipon na magandang ka magayon nag-ibo bagaling ang tangogiya na kung kita magalandig di sa dagang iba dumang kay tong sarong buhayan sa tong pakinabangan ang ibutang kabana dahilan sa pagkamot ni maugayo na Diyos nagilig siya nagsakop tangani kita matubo sa kaiwaltang di mo Diyos ang pagbot ni Pilato sa mga Diyos na bantayan ng linog ng Jesu Cristo ang kagurangan ta minsan bagay pinulot ni Luko masimparisios Joseph Nicodemus ang paglulong Kisos igwang panganib sa Kasunganin lulubong na ang bangkay ni Os na ama itong mga basang sana nagulay sa ilong sindahan igong bagang ulay nindabantayan ang linubong na bangkay Tanahapon ng dumaning disipulong kadaklan, ipagbantong na mabuhay, pinagkasaroon gabos kay itong mga pare. Isiyos,
Ang kapitan binoto sa mga soldadong tanod, ang may isog na Longinos, tulos na pinapod man si Longinos apitan. Ta sa indang inulayan kaya pinili na tunay, huli ka batig ng daan, inapod nga ning totoo kay tung dawangso. Soldado, sa pagdatong kay Pilato na mayabang kaya hindo ang bangkay ni Jesu Cristo, tama magbahon duman magbalik na buhay. Sa indong pagkatauban na rin magantog sa inman, sa tawong kabalakid ang Longinos magsimbag tulo sa kay Pilatong agbot. O ako mangutok sa agang hindong padago, sa pagbabantay pagtanod si Longinos naglakaw na nagalitulos na sana. Mga soldadong kaibangan ng dumatong na may pa sa katanuran na talagaan ng sila na amuan na naglaog sa tamang na magdagawin na dumang kesos linog ng mahal talaga na magbabantay sa dakong takot kay itong linog nga ni Kristo. Anog madapulong gayos na magtukaw na soldado, pagbabantay na iniyo sabko sa kinaga nila na ikatlo. O maldaw, gibunindang pagbabantay manaso karam-aram, sinda pinagmilagruan. Oras na pagaling ang kalasawak na amal. Dinagsakop sa kadaklan tulos niyang hiniligan itong sino kay Abraham pasaroning kalag niya pagkadiyos agos na. Biro na omnipotensya kabasikan na urog pa hawak ito na kada na bagaman at kasuway kalagawak niya. Ang mahal, ang bilog na kadayusan sa koding si kabagsikan, kasarongan sarang tunay tabot ng ipakita sa tao ipamig. Ibig na, pagkadiyos nga niniya tanganing magtubod sinda, ang mga butang kalagta, totoo nga ning nalikdan kita ning kaliwa. Anagan, na kaya pinaniligan ng berbo, pinadumanan ng linggoyin, mga banal na duman, ipinag-iba mga angilis sa gloria. Nagumaw ng gaya-gaya iyang nanginginot sinda sa nanggalanin Victoria, ang sino napipintuan ng pinto na raya. Abiyan, sa pasalmos na papalaman balakid na di mabilangan ng kobre bat-bat naman taraso makalaog ng nagsakop sa alata. Ang ilisma na kaiba nagtarantolos mong sanay hiwangin lay ninda. Principis distros it alibangini Purti eternalis et interior vitrex gloria. Buksi ang pito lindo principes na malo. O logo, malaw mo yan digdiyo ng ganang mading totoo sa langit sa diyang imperyo pagkatapos ng pagtaram ng mga kanghe. Ilosan, tulos sinagwasak man mga pintong kasariganin, mga demonyong palpal na liwanag na totoo itong madiklom na asino. Asinangan mundo ito ng magkasakit na dayo, ang malulubong demonyo luminaw tulos siyang nagsakop sa alata. Pinagranga ang gabos na andudumana, kalagpa, propetas man, patriark, kasabiyong pangkaugnuan, kaugmang ay itong mga tao, oong banal. Pag-umaw daing kabalang dominato na ang kaglalang na pinagmawot na tunay, ang pagmawot na utog na ni Abraham patri. Iata,
Ni David na propeta Jeremias, pati ni Batok man, sabihin ka pag-umaw dahil kabalang pasalamat di na. Bilang sa nagsapok sa kasalan dahil hindi lang ikataram sa dakulang kaugma. Pagkaustong dahil kulang nintulong aldaw sa bilang. Kan sa iyang pagkagada ng kalag niya na maasawat, nagbalik naman kasaro naman nila iba ang pagkahiyos niya. Ang pagkaliwanag sadya kabagsika na urok pa na day mayong kasama pamanagbanag ning aldaw ang pagsubang sa o bangan. Ang pagluwa sa inugman nagsakop sa kadaklani, yun ang pagkabuhay magayon nga ni nalabat ang hawak panungli. Iwanag, daing siring kabanag, kaning nanilig ng gubat na ikaduang persona si pagluwas na si pagluwa sa linog ng kaitong hawak na mahal. Si Kabos na kaburuan na pasubasog na ng mga soldadong bantay, may sarong angel na mahal sa takop na tukaw. Magayon daing kabalang disoka at maturo kanin taong sisay pamanangga ng aning tutupon tang divino o verbo. Tapos na dinaog ito ang palpal na malulubo ng kaiwal na demonyo duman kay itong pagtukaw mga soldadong daklan. Silonginos na kapitan ninyo at sumamasda ng bagong kaugalian. Nahandal na takot siya kan sa iyang tala. Agbaga, nag-isip na nagulaw pa, singani nagtubod pa, kesos kagurang ng taso nga ni maumayang buot mindang namon. Unan, sinda tulos na gululay niyo, ngayang kauban day bantok sa inman ang may isog na longinos di umayon dina. Sunod, sa banwaan luminaw na paduman, duminulok sa isibas, parisiyos ang sa iyang itinarang mga puong saba. Anwaan, ilngaya mga Mariang kisos na bangkay ngunya nagbalik na buhay na kaming mga nagtanod, gabos kaming nagso o baso. Sa dakulang pagkatakot kan liwanag niyang lubos kanawak mahal ni Jesus, ining sinabi kong anan sa inyong paniwalaan. Anan may katotohanan subagong maagaman ang pagluwas sa linungan, ining ulay pagkanamog kay tong mga pari isiyos. Sa balita ni Longinos nagkaribok, sindatulos na nagkawaranin buot ang kaisipan na sana ng pinagmaray ay hinda. Sa itong pangakuan ngaya si Longinos ang iba pa soldados niyang kaiba, kaming natitipon ngunyan mga puon sa anwaan. Pangako ming masarig man pilak bulawan o yamang katungdan pang kanigo ang gabos sa samong kataw ano managa aron mo. Day kasama magabisoy lomon mo siya ng gayo sa kisay manakaw ang ibang mga soldado marupit na malo o lobo. Nagpauho sa totoo sa mga pangakong ito ni Escribas, Parisiyos, digdig tong si Longinos, Kapitan Maray na buot. Kadikit man dinamot sa pangakong pag-amos, kahit tong mga Parisiyos sa iyang tinalikundan unra digdi sakit inaban. Nagbagong kaugalian na kalibig siyang tunay sa Diyos na makakamang, kaya nagsimbag siya tulos sa mga palpal na buot. Ay
ngaya minsan maroon tining buhay ko matapos ako yang ipagbabantok sa kuyang pamaritan ng mga taong ka adaklan. Sa laog kaining banwan kan tutong pagkabuhay ni sa indong pinagadang pagtaram kay tubaga ni Longinos sa inda. Tulos na nagali siya na balang taong makita, pinagbalitaan niya na pinahayag na gayunin mabot na loob o ngino. Sa dakol na mga tao buhay na ngayang totoo, puntang si Yesu Kristo sa di pagayon pagsunod din mapalad na loob. O Nginos, ang iskribas, parisiyos, ang pagkaanggot na orogan na kanbaga magtutok tulos nilang pinagbutan mga soldadong ka adaklan. Nanapon pagpiritan si Longinos na kapitan sa Inmansiya paduman dahil napagal ng gayod ang naganap na soldados. Dahil niyong si Longinos na patuyong na pagapos sa makatagas na buotan sa iyang naisipan lugaring kama atian. Dan Diyos magkakama na pagapos na patampal magugayin kasalan ako pa daw inibaga malubo na basa ang sana. Makasalan, masiwawa, titiyoson ko na sanaan sa indang ipadusa o tulos na siya nagtaram sa nangaglamag na palpal. Tara mga namumutan ni sana ko ipagadan magdalitang kairakan maniutang ko ng tunay sa sendong tati ipunan. Kung magaong indo naman matalina maliliban ining sa kong pagkagadagon pagsimbag ang soldadong adas. Si Longinos na mapalas na magaling na payagin niyan itinalastas ngayang mga katuot ko na mumutang punto uto. Sakot ngunyan, sakot kay to ang mata ko, butang gayo, buot, pating kalag ko, dainggit, nananodan ang dalaning kata. Anusan, ang nakikita ko lamang mga ulit na karata na nakalapasan kong kansa kong pagkarugmal na hirog ni Jesus. Dugo tubig ang nagbulos, matapon na bukla tulos, kang tipsik duman sa hirog, dugo niyang may alaga nagtama sa sako. O mata, sa kabutang kong sadyay, yun nasipag kakita, liwanag daing kasama, lain pa kay ninamantan siya sa punta. Anuran, sa wetong pinaglugnan ang pagluwas niya dumanawak pa ng kaliwanagan iyong niyang konpakan sa iyong pagura. Sana kaya ngunyan kaungoy at totoong di naliwat naan sa kong pagtugod baga minsan man 1,000 maniliyong sa kuya ang buhay. Ubos kong ipagagadang ko na ko pagpilitan na siya sa kong talikundan. Naay pagkatarangin matubis kay ningulay na mahangis. Si Longinos tuminangis, tuminingag na sa langit, orang siyang nagpirito kagurang ng kumaya Diyos na tulumpi. Yesu na, ikayong tataw na magsurok sa kumagkalda, buhay ko asing kalagpa, di manigo amang mali ninulog ko. O ngunyan, ang kalag ko asing buhay mantay ka nga nilamang nakaong kaginawan, lubos kong inagagaan siyong mahal na ang grasya. Ako nunyan nagsulsul na totoong nagulaw pa kan gabos kong mga sala. Isos ako no ining abawanggo.
buhay ko. Ipag-iba mong totoo ng tagadahilan sa imo, pagkagalam kong iniyo'y sa Rome, Jesus, baga sa pasyonis mong ka, abusa. Mantay ka nga ni sa nagilaray sa sagkurang kagahos na aking iebay, susi ka nga ni lamangan sa kong sinasa, arigan. Mga ngalat sa anuman nakalatan sa kong patagian, Isus, Isus, mahali na ang kalagpusin mo, ong kuwa. Ika na ang tatawa mga magsuro, kasi magkalda sa panganib na kabus na asungani, kadulot ang kalagsama, ang Diyos. Tininganing silunginas nagsabi siyang kadago sa naglamag na soldados, karangaya mga mahal na paligling pinaabutan. Sa indunang pagtugda sa nalian sa kong buhay, ang hawak kong gagambasang pagkatapos pagkaitong ulay ni Longinos na paaladan. May sarong mabangis duman at tulos, itong kinaptan ang namonia na andam asintulos, pinunutan ang mabuot na kaapitan. Iyon na nasa Quran na totoong pagkakadan, Longinos na may isog man dinapit, tulos man sanang kalag niyang maugma. Ang ile sa Santa Gloria sa langit na guminawa, buhay na daing tapos ng 5 litrang magayon sa sarong regla na atipon. Kung basahon taong-taong kalugan, gabos yaon, huli sa Christian dapol. Ama namin sumasalangit ka, sambay ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob, magiging sa lupa, parang sa langit. Madang Ginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, kapag kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na sa Yesus. Santa Maria, iwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Sumasampalataya ako sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat ng nagawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako sa Kristo sa anak ng Diyos, Panginoon natin lahat ng katawang tao, sila lang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Virgen, pinapagkasakit ni Ponto Pilato, ipinako sa krus ng ililibing, nanaak sa kinaroroonan ng mga imamo na may tatlong araw na buhay na matuloy, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos lamang magpapagpahingan sa lahat. Doon magmumula paririto at maghukom sa nabubuhay ng namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa unang simbahang Katoliko sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magpilitan ng mga patay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Para na kita man mga Kristiyano, kita man mga Kristiyano, umaromang kilonghi, Longinos na, nay, Longinos na, dakulang sakit Diyos, patawad kinampantulos, din maugayo na Diyos na, nay, Diyos na, ang
ang kalagtasin buhay, ang kalagtasin buhay, sa Diyos idolot, idolot tamana, nay, idolot tamana, ngani kitang makinabang kaytong langit na banman, natutong kauma na, nay, siring sa pagtios baga, siring sa pagtios baga, kay ning martir na mao, magmay na, nay, ang kalagnas na sanggaya, nagkamit ning gaya-gaya, sa langit sa Santa Gloria, Santa Gloria, Santa Gloria, kan pagluwas sa linog nga ni Jesus sa sumabuhay, ang inot niyang ginalawan ninang nalilipungaw, rinangan sa kamunduan, dumangkay itong sinakulo, pinadumanan ni Kristo, pinatara-tara ito'y nang makungaw na gayo, mamundo na tutoy na kung ngayong paladan kadamay kasaka, akitan, hinang aking ngunyan tangani na maumayan, ang puso mong nalipungaw, maugma magdaya-dayaw na uyayan ko, ong ina, ngunyan na nautog ko na ang pagtubos ko pagkalda, sa mga saking ibaw na tumunyan ng unos ng kasa, akitan, ang sangli na kauman, inakwat simong kamutan, kampag kabuhay kumunyan. Simbag ng biling inataragin ako, o ngaya, buhay kaming kalag ko pabot ko nakaginawa, sa imunin pagkakita iyang maugnagian ko nga mga kasa, akitan, puso kong may kamunduan, ngunyan tulos na sanglian, ninda tulang kaugman, kaya ngunyan maripotok gayang dima, at tapos, uwagi kong binulaos, ang sindak ng sa kong buhok, ngunyan na ugas padagos, ikangani sa kong ranga ang buhay ko dahil, iba, ginakong dahil ka na sabot ko makuha, ang hirap, sakit, gabos na ngunyan sa naumayan puso ko ning kasa, akitan, asin ngunyan aliwanagan mata kong nagdidikluman, sa diklom ning kamundo ang ngaring-ngaring di matapos ang gaya-gaya sa abot, nindiri nila ning Diyos na nagiman sa natulos, ang aking niyang si Jesus na kayaman ninalian ni Jesus ang ina, ang mahal sa pagdaraw naman ang mga
kalipungawan ni Apostoles na anan na ay Tawagin niyo yung dalawa. Ang pag-iaw kang tulong ng Tugang Maria, sa lulugnan ng Kristo, kagurang ng ta. Bebe ang tulong Maria, kung Domingong pagkaaga, magayap nga ni sinda mag-iraw silang talaga. Jesus kagawa ng patulos ng naglakaw sindang maamay. Sa sindang dara naman sa sigit, insenso naman yan, na inutup sa bangkay, dumanganin nagpaglakaw kayo itong mga paladan. Sa dala na gulay sa ilaw ngayong mabuntag, ang gapo na ibinabaw sa dakulang pagkamuot din sa Ama sa Diyos. Pinagyan ang mo, tunay nga ni asin lubos, ang maligo na pagmamot. Ay na, ay, Ay, man ang paglakaw katong tulong mga banal. mahal daw sinda gilalay kang pagdatok sa lilugnan. Ang karot bukas ng anan man aso dito nakita ay Maria Magdalena. Kamunuan sa iyong panagaling pinayana. Ang duwa niyang kaiba, minaritaan man tulos ang makitang itong disipulos. Unay ng samtang pagbuot, nabuksan na itong karot, na pinaglungan kay Jesus itong ibang mga badal, babaeng nagpangdalaw. Nga nakalewang biit man gabusindang namungan, si Jesus tagay na dumang. Ay na, ay patalikay ng duwan ng anghel na manumang. Magayon ay kasama sinda pinagsabihan na, ini ang ulay sa inda kamo ngayon di matakot, ulay kang anghel ni Diyos. Aram pulang padagos ang hanap ni Diyos Jesus. Itong ipinapo sa krus, kaya ngunyan ang ulay ko, day ng aninig niyo. Muhay na sa iyo to, yan hinahanap nindo. Na si Jesus Nazareno, pulit ka mo sa banwa, at tulad sigong barikaan. Ang apostoles na anan sa Galilea panulan, dumahin ngan urog na nganin si Pedro na naininot na totoo. Sa Galilea ang tuyo kapanapuan na gayo, mapagkamahan na maestro ang mga babaeng banal na puli na sa bangmaan. Na ibang ulay-ulay kundi ibang pagkabuhay, ni Jesus nakagurangan, iniman si Magdalena, si Pedro tulos na makita. Isano niyong kay Bartulos pinagtalaman na, kahit tong babaeng maugma. Ay na, ay pinanayatubang tumangkay sa tong maestro. Ngayon magikan ako nganing maniwala ka mo, madya ipasa kong bigyo, naglakaw tulos magsana si Maria Magdalena. Ni San Pedro ang kaiba, ang si Juan Evangelista, sa kalot nagdago sila, sa kalot man nangulaog itong duwang disipulos. Lumangan si Jesus ang nagitang ng pagpatos, itong sa banas ng gayot sa iyong mga sudaryo, tinawag sa bayo. Sa buhat din ng totoo ang magda ni Jesu Cristo,
Pinakuha ni Hudiyo na burong-burong ang gabos na sa taong isipot. At sinabi ni Jesus, ikatlong aldaw na sayon, mabubuhay na pag-agos na inda isip man kay Jesus nga ning ulay. Na minsan sila magbabalik na mabuhay, ang mangiyang hawak man urog ng kalibok ngawa ni Pedro asinsihuan. Nagpuli sa banwaan, abot mundo na anan, bakos sa maestrong mahal. Ay na, ay kami. Kami bed, ang Magdalena kasi Inima si Magdalena sa linog na nawalat na. Naumingin niya si Jesus kandi makita. Ang luwag-urabod baga sa pagtamis nga ni dumaan si Magdalenang palagan. Tulos siyang rinanihan sa anghel na mahal. Inapod pinagsabihan ulay ng anghel sa iya ay babae ano maya. Manyadalag katangis ka ay sukat mamundo na. Ang pagdako mula binaan isinimbarag na lamang ni Magdalenang palagan. Daragan ni matangis man maestro hinamon yan. Indapon na sa imbog taklan. Ay na, ay halos di matapos pa ang ulay ni Magdalena. Sa paglinay may nakita sa rong taon nagkaram na. Namamarita sa iya ulay yung tawang pahayag. Babae ngayang mapalad. Ano ang sakit mong labat si Simon hinahanap? Kasiring ang simong sindak dain ang ibig na gayo ni Magdalena si Cristo. Sa isip niyang totoo ng kaulay na tawa, duman sa rumuli, tilano, nagtapos si Magdalena, maginulay niya. Unika ang kiminuan ng maestro, may maugma, sa kuya mo ipakita. Nay na, ay, simbang Jesus iniho, Maria, yung nga daw ako. Ako ang anak mo, dangan mamibig totoo. Ni Magdalena si Cristo ang buot ni Magdalena, dahil nasabihan, Ugma. O kagulangan kung iya sa kuya, pawagkin mo na. Mahadapan mo, maugma talaga itinubutan, Jesus na kaborang na. Naandapan niya at siring kagilot na aldaw. Aso di pa nagagaganda ikaw maghalok mo yan. Sandapan ko Magdalena. Dahil ko ba nakikita ang Diyos na sa kuma? Parang ugmang gaya-gaya lakaw ka ng tulos mo yan sa imong pamaritaan. Ang apostolos tumanan sa imong kalasasan. Ako nagbalik na buhay na wala tulos man sana. Si Jesus din na nakita. Nahal si Magdalena baga tumangis ang mata. Ang natulang gaya-gaya kang paggatong sa banwaan na marita tulos duman. Sa apostolos na nasagod sa kababaihan, nasa iyang mga itong disipulos na paduman sa imo. Nagulay-ulay na sayo duman naman si Jesus, nakitahin nakisunod. Ay na, ay nagtanong siyang maluway na ngaya kung anong bagay. Ansay nilang ulay-ulay, kadaw ka muna bukungaw. Salaw kay ning manumaan, nagsimbag ng pahayag, disipulo si Cleopas. Di mo baga natatalastas akong aning hanggang alas, ang gabos kong namalas, ang iyan kong si Jesus, Cleopas nagsimbag tulos. Di mo baga madangog na yan akin ng Diyos, ay kinadani Luis, itong propitang malilig, tanong tunay na nasakit. Naisala na kadikit, piniyot na pinagsakit. Dinuli yung mababangis alaga dito nagkaramay panuga siyang tunay. Na minsan siya magalan, magbabalik na mabuhay. Sa laog ng tulong aldaw, karamon niya na utuglan, aldaw na tuga niya. Napangako sa iyo't bangon niya di pa makikita. Kaya kami nagtataka ang simbang ni Kristo, mga hamang na tao. Matapos ang isip nindo, maniwalang totoo.
sa mga propitang santo minsan langit Binubaba po pagmataas ang daga. Dahil hanggang masasara asin dahil masusudya ang ulay ng Diyos na Ama. Ay na, ay kansiring na pagtaka magtutungod sinda duman. Sarong indang sasaktan si Jesus nagsisagin-sagin man. Nagpapadagos paglakaw pinag-ugol dara kay tumuang nag-iiba. Uli na mabanggian na magpugol na talaga. Si Jesus na sa tong Ama asungangit nagpangakansin ng tulo araw tubang. Si Jesus tulos kinaptang ginapitong tinapay. Sa iyang binindisyon ng anong-ano. Mabindaso nga niya. Dahil tinawa sa sinda, dumansinda na bidbid na. Si Jesus kay ning luwa na wala na ngangit na mananinda na arangan. Dumansinda na kubanan, asinsinda na mumunan. Kay kung milagrong kinangkan si Jesus ang ulay ninda sa dalang kaibang ka. Dinyato na midbid na bago ka ulay-ulay ka. Sa kuligid sa harong patulos nagbuhat sa naman sa panghapon binayaan. Nabalik na kabanwaan gabos sindang sinabihan. Ang apostolis na ang samuyan ngayong nakita ang maestro sa Ama. Totoo ang buhay na nagkaulay minasiya sa panghapon kasama ka. Ay na! Ay, sa siling na pag-ulay kay tong kaapostolisan, ang tatay sa sadang si Jesus karamam, luminaw todos tumantiwi, inulusong sa ni Kristo sindang gabos na. Kaya ngaya pag-ibat ang maraming sa mga, sa kalamindo magdadada ikaw mo magnatakot, mga katuot tumuro. Ay ako'y ni Jesus para sindan hinubot ang gabos na disipulos ni Noah. Nagtarahan maestrong kagurang na. Ano ka muna po ba ang buot nindong namungan? Ang buot nindong naisipan hilngan nindong unyan sa kamuto asin dapan. Tangani na mamidbira na po itong nagadan. Na maestro nindong tunay kundi sindalangan nakasiring na pamugtakan. Kasi sinday na kutman ano kamoy gwadiyan. Insukat lang mahapunan na sa isinimbag ni Pedro. Igwa sa kuyang maestro. Olay maniso Kristo maribagin mo kamo. Kaining oras na ini utulas itong tinulagan. Dan sila sintin na pa'y may tanggoy na sa busyutan tulos itong pinakaran ang maestrong kagurangan. Ay na, ay pagkakan matapos ang saindang itinulod, ay natagarinig po sa sinagtarong si Jesus. Kahit ang mga disipulos o mga piling ko na pinaurok kong kaiba. O nga inatog na ulay ko sa indo baga. Ang panahon sa imot pakaniguan na utubon ang timoisis na tubon. Toya na propitang lakot sa psalmos na surat yaon. Ang sakit kong aabuton talagang asin sa kuyang amang Diyos. Nakoyog ang anigabos at sinautog ng sayod. Ang pagtubos ko pagsako pinapagkayo pa ni Kristo sa lawak ng disipulo. Naitingnan niyo na ngunyan ako nindo. Iyan Espiritu Santo isa'y manindong hubaran. Ang gapod hubaran sasalan. Ingin sa dagang ibabaw sa kuyang hubaran man. Sa langit ka mo rawayan. Nay na, ay abi magsulsul na tao na daihaw baran nindo. Asala digdi sa mundo, layman paparaan ko. Sa langit sadyang imperyo. Katapos kay ning ulay, si Jesus na wala naman. Na ang mga kaibahan, nakulang ang pangalasan. Ang hugmalaing ka, parang itunganing katipunan. Yung disipulong kadakan.
Santo Tomas dahil duman siya di pa nakaaram, sa maestrong pagkabuhay, aso sa indang makita, kan ibang mga kaiba. Ilagay kaninda si Jesus ngaya buhay na, sa mong nang ikaulay pa, ang kitumas ng sinaram, na ikaw pinaniwalaan. Ang balita ninyong iyan sa kuday ko madunatan, ang lugar niya dadaghan kung sa indong ulay lamang pag-usip sa kuya mo niya. Dahil ko matubod kayan sa na di ko mahingan, ang lugar niyang kadaklan. Ay na, ay, ang pag-agin nitong pagurang ng ka, ikamat, na pinapit sa inyong mga kalugadan. Nakaasuman, ilanganis, nanimpirang araw, naarayon sindaduman, si Tomas nagpahay, mayahay, sa tao kay itong binidang ang mga tatagabos na napipinto ito, ninda. Araw-araw sana sa pagtatahaw siya hinda, Jesus nakagurang na natarang namin maluway niwing tinudan. Nangayang kausayang bilog na kamunilungan, asawak nindo magamitan Tomas ngaya dumulukan, kamot ko dapat hina. Tangaling manibid mo na dagan ko man hapi-hapa, kapumon yan buhay na. Ay na, ay, si Tomas kan mahiling na tuminubot tulo siya, na si Jesus ay buhay na nagtarang tulo siya. Upuan ko ngayang maulay ni Jesus ay iya, ay Tomas na hiling mo na. Talagang hindi nakakita na magtubod sa kusinda, na kaya maniwala ka ligi sa laog ninyo, na magtubod na totoo. Minsan nakita ako na maniwala na ngayo, makalad ulay ni Kristo, pagkatapos kay ni ulay ni Kristo na makakamay. Naghalit na wala naman duman sa indang atubang, min apostolis na nay na, ay, ang pagsakat sa langit ni sa Kristong pagurang ka. Aso mautog na ang apat na unang angel, itong tutubis, ang mission, sikos, at sa asos, ang sa pagkakulo, 16, ang sila, pagkakulo, ang si Jesus na mahal sa lagadi na haliman, sa tuday na kaayaw, ninapat na pulungan daw, kunin si pagkabuhay siling sabing pahayag sa Ebanghilyong isinulat. Si San Marcos nagkalasta, siling naman si San Lucas, kapwa Ebanghelistas ang pagkauso sa bilang na 40 andaw. Sa Jerusalem na pangangalangan nagpakita naman, si Jesus nakaiba. Ay na, ay, kaya liwat na pakita sa mga apostoles niya. Si Jesus ang halinangay, hindi mapumabaga, pinangasinggang talaga. Ay na, ay, babit ke kilomit katin, yorong indikasyon, konfestiwa, bilihan, so, 60 doon, ang maganda binuksan, galing maniwala ang tunay. Sa ginibong mga lasahin, maestrong makakamhan, aso di pa nagagagaan na. Ang sinabi ni Kristo sa mga apostolis ko, kaya pinili ko kamo na maging saksing totoo. Kung kinibo ko sa mundo, kabos nindong payagan sa tao kay nimkinaban. Sa tulos pinagulitan sa pagsusulin mabansay, panginibong kasalan. Ay na, ay. Jerusalem, Panginoon, nalibuton, indunganan, na
Naulitanin mabansay di manganog sa kasalan. Ang taong sisay paman na tao ulit ang bunyagan nindo. Ang magako ng bautismo na maniwala sa indo. Sindaman ay katuot ko ang di mag-ako na hayag na abo sindang pabunyag. Di magkakamit patawa di masala mag-iiyak sa kalayong nagdalaan. Ay na, ay. Tanging paniwalaan ang ulit nindong anuman. Kamu sa kayang katawan bilog na kapangyarihan. Mga gibungan na lasan. Ako, tinisig, yung posisik, Dinalaog sa tawa, mauriho na demonyo. Na kung mabasbasan ninyo na masabi ang ngalan ko. Magdudulag na totoo manlaylay na ulayan sa indong nanunudan. Dahil nila matataktan ang mga kapangyarihan, mga puwan sa banwaan. Ay na, ay. Painuman sa inyo ang kamandar mga ilo. Dahil ka mo mag-ano tako iyong katao. Pagkabang na totoo ang marara na kamandar. Ibingan ibang halat. Sa hindi mapadasdas sa mga sakit na lahat. Ililigay ka mong hayag anuman indong hangaro na ako iyong araw. Sa indong dirong-dumong kamo sa kong aampunon. Sa karir ang dalan agawon. Ay na, ay. ang paghilig ng Diyos Espiritu Santo sa mga apostolis. So sumagat na Mesiyas na panobra. Ang pag-umaw sa biyon pa ni Beren Malayla. Kapag apostolis niya duman kay itong sinakulo. Na tibo ng disipulo. Hinaring siya sa Kristo nagalat na totoo. Kaya ang preso ng ikatugay untok bang ialdaw sa pamilit pag-umaw. Hinahanap ninda duman ang grasyang huwag kamahal. Ning Diyos sa kalangitan asos ang pulong alaw na sa pagsagat na sa gloria. Ni Jesus kaburang ng kanatulos uminig na. Iyan ni tatlong persona. Ay na, ay sa katipunan na tayo na may binato. Mga apostolis ni Kristo pinarong tadan nito. Iksarang bilang kalayo na ikanani sa langit baguman itong mainit. Grasya kinaiya din Espiritu marinig. At itong mga apostolis na nagsangkap na anani grasya purog kamahal. May nag-aging doros tumang maridong binaan lamang. Natawa nga sa pagkapsan duman nga ni parigo na buot nindo maiisog na. Nasanglihan ito bagangahan sa takot nila. Hindi na kulang na gaya-gaya. Ay na, ay manlalay na ulay na tutulay na anak. Nagulang taog maangkuros itong naglakaw. Nagulit sa pagkapsang lungtok magayo na na naglalakaw sa galang. Ang gabo sinulit ang hindi na tagutan. Mga puon sa manwaan ay tungin si Jesus na ipinago sa krus. Totoo aking Diyos kaya kaming disipulos. Sa iya minakulog halos bilog na manwaan lumanat. Mga nasyon bagay-bagay gabos itong nalalakpan. Itong hulit nindang mahal baka ng tawang makita. Nalas na sa inda. Pandilain tagay ba mga rinus na. Habang mga tubos sila palibaka magkakagas ang gibuhay na dapat. Labong buhay ng kasugad ang danay na hinahanap. Mag-ibusan na ni Mas matulos nindang sinabihan mga tao na kabahamaan.
na dahil paniwalaan ng mga ulit na anan, at ang kaapostolisan. Ay ang sangit karampak at ang mga masiwawa, Gusip na kabos na ang mga apostolis niya, totoong lalano, sila kaya labing galas niya, ang hila na pagkakarang. Bakit na akong makakalaw dahil mga taong bata, dahil mayong managalang malapiting nga daw ang pagsala-sala inda. Dahil lagi na ulay papalibasa daya sana, mariksok dahil kasama gapon masinggang nasuktan mga tao sa bangaan. Alaga ng kadaklan na tuminukot na maray, sa mga ulit na mahal iyong puwan ito baga ng pagulit sa gapos na. Anak ko initin siya totoo nagsusulpa, sa nagibong sala ninda ito nga ng pinunanin pagulit na kaagsan. Lakop ang mga probinsya sila Risiman, Apostoles sa linakpan, pagkayang at katutuoan mga ulay ni Kristo. Ang mga disipulo magpapahayag sa mundo, mahal niyang Ibanghilyo. Ang pagkagagan at yung pagsakat sa langit ng Santa Maria, ang sumurang Yan mga magsuruhay-suruhay, kung magsuruhay na Apostoles at gabos pa, ang Belen Santa Maria sa Jerusalem na kada, magulit na talaga na ang gibo aruhal daw ang dayaday na paggalaw. Sa mga balang lansangan na totoong linakawan, kanakin niyang nagadang ano pa tadaing liwat ang pagdalaw ang paghahanap. Ang mga gilirang nawalat mga lansangan linakad, kanaking pinadadang at siya igwang namumutan na daing duwang babayang mahal. Dayaday siyang ibanan sa pagduman pagdalaw at ang mga santong lugar. Ano pa to si Maria dahil ginigibo iba, dayaday pagapagbaga na paampun talaga, sabog tong nakikiyang malaan sa mga lawin ng napupunaw. Binibis siya naman hinahagabi ng tunay, sa akin na minamahal ang inulay iniyo na umutan ginahato. Buhay kalagong totoo no alin aldaw at timpo, makita kita api kuno alin kumay lindaw na lawan mong malinaw. Na pinanganinuhanin tawang si Saipaman, higil sa mundong ibabaw. Ay halos panahon ng iwan kitang mabatubang, namang nasasakitan dahil mayong kahumahan. Unday kakatuba, itong baliga ka, kasi mong puuna. Tanganit may pang makita sa banlaan mong maugma, namang waraway niya magsabi, na gloria. Ang Diyos di manay kaday pamatanaw, kapulang kapungawan kaya ginahapong buhay. Ako ay pabayaan, hirap ka ng totoo, ako Diyos sa ina. Mantay kang akiko na inamoy ng gayo, asa sakit na totoo, aki pusin ng kuhaan sa kuyang kalagbaga. Mantay ang aldaw na lalay dito nagkikita, o mapupong mahiling kabalapit kabalakida na sa inang pag-aarang. Natulos Suminilig man ang sarong anghel na mahal, siya ay pinagsabi ang ulayin anghel sa iya, kalagawang ng magaya. Ako po sunod talaga ng aking sarosana, ini ang patugon niya, nod maday maluigan, kahit pabibig niya, hanapin mo minapal sa sakat ng tunay, sa banwaan na muraway. Ang upaman ng itiwagang pagigisa, yang inyang magong makapatin man magaya-gaya, dahil pagsala na ang sinwag na makarani na pagkaladan. Ang siling simong ulay lakang na simong sabihan,
ang sa kulang katubon man ipahayag mo sa Diyon, sa akitong sa pungpon. Ikunong patubangan ang apusulis na dakol, asin iba pang mga pangkuna bago ako magalang, hanggang mahilig ko lamang, tako man napaarang ko sinahan ko sa saysay, nimbalaki daw na bagay na parang lahi na anangel na imbada. Ini naman si Maria pag umawdain tapos na, sa Diyos na po ang mga anapostolis na nagawin ng dahil na Anton. Minsan bararayaran sa sinakulong na tipon, pabot ng Diyos na po itong ibang mga tao na mutan na gayo. Hindi rin ang totoo ang nagdalaman ito, sa untokan sinakuluan din na sa hinggaan sa katring pahingaluan. Lumang sila ng apostolos na hangan, tungod sa pagsusunuran. Ay na, ay dumaan, pinagtaram sa duduman ka, ako ba? Kung manabong na ulay sa surat, isunog kantahan, sa sakit na kahalina, kung ako magadan, totoo man akong buhay. Tamboy kumalingawan, ililikay kasabaran, sa panganibnaan, ako ang mag-aakaman, mag-aampon sa giraray. Ako sa panangunan ng sunod na tutugman, ang sa pangulit na ang digingay na pagmasda, sinabi nilis. Andiyan padali lamang nababalatulog lamang, andiyan inanagagan ang akit ng sanganiyan, nagdadapit na pumuha. Sa iyong kalagpagan ng angil ng kaiba, na sinakat sa Gloria, ang apostolis na nagduduman ka atulong. Takot ko sa mga banal, nagpapanahin ng nabitan, ang nakulang kapot na wawan o kukunin. Maria, kamisan na ikasama. Inahanggagay na grasya sa sayan na magakapon ka, sa mong mga ilog na sisay kang araman, hindi sukat pagkaputan. Ninsakit ng ano pa man sisay sa mong makaaraw, hindi ka rin na mahal. Ay, kangani dahil ibahay siya matukin na, mapagampon mo ang nyaya, mapagpogdo sa gamos pa, insukat ikabing hawak, isay pa kami maranggan sa moyang kadaihan. Sa kasasay na latman kainin sa mga pagkabuhay, sa dagat ng kapaitan, pait na nahing kasama sa mga pagkailunan. Anong itali ginawa ng puso mi kalagbaga, uli ka din na makita din man ito inang maalaga-agapod kami. Mga alagad mong kulang ganing sa kasagitan, mata mo ilmoy lamang kami sa imong iarang, keso sa imong tunay. Nagawin mang giwaray ang kalagi asin buhay, pagabos na pag-alaman mandaman tayawan ka na mamuraway na gloria. Ilogan mga pagugma ganing mga ilungoya, ilinyakan si mong matadakol padaling maisip ang sa indang pananang. Andagan na sa kapatid sa dakulang pagkasakit, kahit ang mga apostolis ang pusong matagasang tagas na iba't arugan. Duman na dahil matunaw kung makita mapagmasdan, itong mahal na lagawan. Ay na yung pagpaliwanag kay tumawak na makakalad, anamot na wawalat ang kagayunong nalabat, kahit kung inamin Mesiyas ang linis na kalalitan na gawin ng pagtunog. Pero magayin ka maraming maisip itaram, di marunong sa sisay magtulos nilang sinusukan itong manahawak na. Dagos maninda pinailan nila na balsamuhan, kamot bitis pinagalat ka na palapit mga may sakit na dumanag lang pilit. Nagtatarangi sa sakit ang nakasalihip, araw manabing maisip haros bila. Akada duman na nagalaw, ang araw-araw maray
balakid kang kanulugan, mga tao sa sangan, mga bugtakan kang sapot, ang berin nihilig tulot. Saro-saro pinadulok katong mga disipulos, anang may mundo sa tulos na nindang pinasan. Kung mahal niyang bangkay, balakid ka dalatigan ng taong nandilaw. Ako duman sa linog, masukap ng panglastaan at kung taong gabos na. Milagong magalagay kaming Diyos na po Ama, ang ilubong si Maria. Ay na, ay bagaman tayo mabilang ang kanilang pinagsulat. Ang doros na rin po sugman, isa tayong lamang, lumanday na napagman. Sa isiman nila, may kalatang gaminda, kalulog na talaga, sa bangkay hindi tarasog, umatong na, kalulog na talaga, ang berin ay binugkat na kadaklang nagpakakita, ang loko mau sabihin, sa ilang pinabisang mga itong magayon na hukay. Ilaw tulos naman asin sa indang tinakan, kantong gapong naandang kang matapos ilong naandang kay ng berin. Nangalapuri ang iba manapataga, alubunganin mahugmaduman sinda ng milan, ulay nakapurog. Lulok sa puso sa laman, sigot indang halian, ang sabihin inang bangkay sinda, matagaman, busis na paayaw-ayaw. May mga kaangalisan, ang tawong daingan, galing patod ng pag-umaw na duman sa pinaglubngan, ibang hamot na sumaw. Hamot na diyan lamang nag-ahali na kaumay, ang sa indang kamanduan. Ay na, ay siniyasat binilang pa, madudulong na gabos na. Sa pagkapustulis niya, ang tao ni Danina, ay betikumplo may diwa, ang matapos na ang bilang na maustong tulong alaw. Ang sabihin pagkagadalan lumawag sa harap naman, kalanaw ka mahaliyo ng pagkabuhay pa, ang Beren Santa Maria. Ano ang kalag niya, isinakot na sa gloria, inakilis gabos na. Ay na, ay natubang mananggat ang beriginang mapalag. Kaumanda kung amat ang pag-umaw na iniwat, minsan tisima trinidad haros na ingapadarangan, pag-awit pag-uumang. Kaumang daing kabalang, mga korong ang tangilikad, sa langit kamorawayan sinabat na nga isiyagan ni kaluwang persona. Ikinurus-turus man sana ang pag-umaw sabihin pa ni Jesus sa berin. Ay na, ay ang pag-ubing ti Santa Maria kagurang namin, Santissima Trinidad kang labos sa kaugman na pinaguro sa agaw. Sa kaibabawan ng langit na kalangkawan, may talagang tutukawan sa daan ng langgam. In Diyos nakagurang ng andang inian na katukawan ni Maria. Ay ano kang lumatong na pinatukaw tulo siya, sa trunong Macau, maduman nga ni ginugingan, lubos na kaugman. Na pinahulog pa sa aldaw na itong planetang bulan, sa iyong tinutungtungan sa bere na ipinulong itong katuwang dito. Ang ngayon ay sabi yung liwanag maliwanagon, makasusulong pagminyon. Ay na, ay siya ng pagsabi na ni San Juan Evangelista, sa apokalipsis niya, halimbawa pagkakita, ang butungan si Maria sa Yasun, nga ng belen ay namuktakan. Nimbitawan makikinang sa biyong pa ang kaumahan, nimbilog na kalangit na naduman ipinahaya, at sa dabos ay pinatalastas. In Santissima Trinidad, mga kabumang malabat, sa belen ng mapalag ng ulay ni Diyos, madarati kong maugma.
Pinagapan akong grasya, suminunod na godog pa, sa pagod kong gabos na. Ahay na, ahay. Ang Diyos sa kinagumaw, karay na kong paladang, lain sa babaeng anan kay basa kasakitan, pagsakop ko sa kinaban, itong ikatulong persona. Itong kaitong persona, ang pag-umaw kay Maria, tama itong esposa, kaya minamahal ka, linig na daing kasama na duman na mag-iyak itong mga hirapias. Ay, durungan na mag-iyak itong mga hirapias, itong mga hirapias. Manabakong hama para sa maliwa, anak minsanti si Matrinidad. Ay, ano pangangahama para sa gayong maliwa, namin sampisi Matrinidad. Ano kang matapos na pag-umaw sa Behen, baga sabihin pa ang pag-umang pagaya-gaya na langit. Nagabos na Bababa, napapagod ko. alam ko yun. Rin sa isip na halangkaw dumanda matikman, sisay na makapagkaram inabot na kaugmahan, ang sirapinis na ananday sugat makalay masayod nindila. Day sukat makala, day masayod din dila. Bagong mangdaing kawasa, daing makalimbawa. Degdol sa ibabaw nindagak, hindi kaya na kalastar sa mga tao na pahayag. Itong mahal na pagsakat, Asunsyon bagang mapalad. Katong ina nin Mesiyas, itong apostol na mahal na si Mas ang pangalan. Siya nga ni siya lamang hindi nakita ang tunay. Ang sabi rin na pagkagadan, na kayan kaniguha nakita ay umarugma. Ngani kitang mahirapan pag-umamin masilanan, sabi rin na inang mahal. Ay na, ay. Kasama ng mga banal sa kapatawang ng kasalanan sa pagkakaroon ng mga tao sa buhay mo.
tahu kang nananano sa imbong nagkakatulog. Magbalik was gagumios, imong isipon padagos ang mga hirap ni Jesus. Nay, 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 Ang mga masalabayaan, daya-daya pagpabaw-abaw. Kapag ko na maray, sa burot tumawag ka man, sabi na kagulaw na. Nay, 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 kaya nagsakat sa langit, ineng na imperatriz. Kita nga magmamasanir, ang puno na masakit, sa alam mga panganib. Nay, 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 siya man nga ning totoo, bulabonin hirap baga. Minatabang minakadapan, umarang kampon pa, sisay mga may sala. Nay, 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 siya man nga ning totoo, at kaning testamento. Ulit mananaog ito, nagbugot ka tong payo, Holy Fairness na malubo. Nay, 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 inang katubis-tubisan, lain na digdaan kasatan. Siyang sa tumarogan, sa pulong bangyadaw, ngangit ang kahirapan. Nay, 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 mahihirap ko na kayo, nakisay pamanatawo. Burawot siyang totoo, nagpupunog na dayo, ang mga taga-impyerno. Nay, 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 siya man ang impresora, kay mga kiniba. Hidang na sa kasalan pa, mabalik was magsulsul na, pangkon kita sa iya. Nay, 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 magkakita patinawan, ni Diyos sa dikit na alaw. Piyaw ang paninbuhay, pagsulsulong ni kumpisar, gabos ang mga kasalan. Nay, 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 kita maguna-una na pagsusulin sa alata. Nagdala ng penitensya, ngunit kitang makaiba, sa langit sa Birhen Ina. Nay, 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 naitama na arangan, ang oras ng kagadanan. Pagdating pag-aral, tanus kagang daw, tapos ang mga kasalan. Nay, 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 ang pagpaduman, pagdalaw ni Imperatriz Elena sa pinaglunan kang mahal ng Santa Cruz sa simpako ni Sokritong Tugurang ng ta. Kaya anurog garay, digdi pag-isipon taman, nangiragaing kabarang ng Diyos sa kalangitan, kan misteryong kamahalan na Diyos sa pero na magadan ni Kristo. O isasalan ng tao ay gumalong totoo, nindabos na Kristiyano, inimanderang pagbugak, isterganting marayay. Dahil nakatakutan, minadulag nga ning anan, ang demonyong tampalasan. Ayaw sa karupitan ng mga wag niyong palpal, sa indang kaugalian magdaya gumibong lalang,
isa'y manapadusan, kung halimbawa gadana sa indang ilulubog pa. Sa kalot mainiiba ang kasangkapan gabos na, idinalan sa may sala, iniginawi giraray ng mga audiyong palpal. Ilinubong ninda naman ang gabos na kasangkapan, ni Jesus sa pagkagadan. Ay na, ay, kaya ginitong pagkagos ninyo sa himnayo. Ngayon di mabantog na sabiyon akin ng Diyos, ito ang ginagana sa krus, para itong pinaglugman kay Jesus na kagurangan. Sa indang pinagtambunan na singduman sa ibabaw, inugdukanin simbahan ang pangaran ng gagabos iyong simbahan na ibinos. Kaulihan na padagos din mga langkas sabot, naulit mo ng demonyos punos. Ay na, ay, kung kay kumanin man dahil na sukat malinaw, isa'y manalunyagan, taduman sa diyang bantay, na mga uliyong palpal sa hirap nganing totoo, hindi sabing kagibo. Ang mga lalagay ito, biniyag nganing totoo, ninanili Constantino, tumangin makamtan itong mga santong lugar. Pag-ugmadaing kabalang ni Constantino paladan, emperador na bunyagan, saka si Santa Elena na ni Constantino ang ina. Jerusalem nagsadya, tabuot niya makita, ang krus kan mga salakat, ang bawat niya ng gayet, kaningri ng mabuot. Buot mahilig padagos iyan mahal na Santa Cruz, nasa tuya isinako. Ay na, ay, nagkasya dumatong na sa Jerusalem na sadya, pinakaulo si Sakay na daing kasama, inakot sa gabos na daing sukat na makuan, kay nasing pagabutakan, para mga uliyang palpakan sa indang pigluban, dinugdukanin simbahan ang naisipan maugman ni Imperatrice Elena, kaya pinaapon gabos na ang mga idols ninda, duman sa templong meskita, pinanaglaglag na madagos itong simbahan ni Venus. Ipinatong bulod, ang pagkiparlarong may nagot, mahal na lubong ni Jesus kakain. Kakain man sa nalamang kay itong mahal na ninungan. Jesus nakagurang ng duman nga ni mahutbutan, ang krus na tinagadanan, tulong krus iyong nakuha sa kudritulog ka iba. Alaga din natudan panintawo, mamigid kaya, ang krus Jesus na matulong krus na kung pagmasdan asarangan kalaban. Sila'y manakaibugan dahil sukat na midbiran, ang kikristong kagurangan ang naisipan na gayo kay ningri ng inyo. Inudayan na totoo sa Santrayong Obispo sa Jerusalem na templo. Ay na, ay nagpasabong sa inda sa Obispo ni Elena. Duman may sarong senyora masakit na pipinal na, mapapat na ng ginhawa, saro-saro inang idinota sa daghan. Ang tulong krus na tinudan ng doday magdamang, pagtaong karahayan, kundi itong krus ni Kristo na itinubos na kayo. Kaniyang maluta ito na umaya na totoo, itong nagpinar na tao, gabos itong nangalas na mga taong nakakita. Milagrong gaing asama ng Diyos kagurangan ka, nagpinal sa Senyora, may sarong naman nagadalan ay lubog ang lalamang. Inunin ka naman sa krus ni Jesus na mahal, ang galang tulos na buhay, duman ang ibira ninda, ginarangan ni krus na krus na oro ka, umasinakap sa sarata, inikaluang perso na tulos sinambagalan, inumaw pinagdanugan. Pasalamat nilang tunay sa Diyos na mamahal, ipisaw mang kinamtan na pasuhay-suhay sila sa mga luksos na iba. Kung anong sakay bagang bagayin ano daninda, ang Santa Cruz na maugma. Ay na, ay ulit na iba, palma kong sa ikarang ko,
Kristus sa San Macarius, pinagkabilugan kadto. Iyo ang kain na sidro kain na oro kaugmaan niya at iginunga. Ang pamanamot niya nakaugas nakakalda. Sa kasalanin gabos na kasala kasi kaiba Santa Cruz ni sa kong ama. Abat na pa kumaugma sa kamot asin bilis pa. Ni Jesus kaguan ng katutubag ang pahayag ni mga santos propitas. Naining pa ko ay apat na ibang doktos na pansar. Iyong nagsabi ng sulan. Ay na, ay karang nasaksi niya ni Constantino. Apat na pa kong tigooso, ipapo si Kristo. Ang malulobong magiyot, aso namin magkawag sa Jesus na Ama. Ninipiratis ilina ang pagong na may halaga. Diyan naliwat ang labos na milagrong sukat pagsahaw ang mga kapangkirot. Bilano kadikit man siring kaloy na aldaw. Kakalot na pinagluhungan ang mga kakunahayag ni mas asin si Kristas. Pinagtakla itong anang kulasan ng maburutas. Nabagadagang ang matagas. Ay pinanatutok at ni Constantino. Ang pako ni Kristo sa Diyos sa tumamiriro. Ni para tubos sa tao ang sarang pakong lumasigat. Kapintas naman minamahal ni gagabsa na kung pinagpitsaran. Labo santo ang pangalan ang ikaduwa sa bilang pakunurog sa mahal. Nasa simbahan sa Milan ni San Carlos na nagkaang. Ang pagdalaw niya dumani tatlong pakong maugma at kinahang tulos na. Ninimpiratis Elena na maugmang lima. Nimbugtong sa akin niya ang oray ni San Ambrosio. Sulas ang kapat ni Cristo. Ibinahapon tutuan ni Constantino. Dadagat sa Adriatico sa bagyong naglakaw. Panwaan baga mahatulang. Na kaya inapon duman ang bagong batbat na mahal. Nani iyong mapahuraw, ulay na mga doktor sa pakong inisininsod. Kapag ako na matapos sa tubig ay nalunod, milagro ni Amang Diyos. Ay na, ay mga nipapulong sa kaya di tinapon man. Nasa paalis sa banwaan sa templo at kamahal. Ni San Dionisio manatara ang pakong maugman ay sinangkap sa dialima. Ni Constantino kahit pa inilaagay iba. Ana sa templo sa Roma kaya ang nagbuhay isa'y mga bunanyagan. Umahon pa sa mata ng Diyos na kagurangan. Ay hirap na mahal mo niyan sa tuyang magarong umapod ni matulong. Sa Diyos na magaling pangangit kitang magayon. Sa sala na ba nakilong umarong mangangit kita bumibo ni Santa Elena. Sa paghanap na makita ka sang kapangalabos na. Inakot sa salat ka sa tugma na pagpiritan mga gibong kabanala. Mamipil sa banggi alaw nga ninday masalaman. Sa dalaning katangusan patabang kita umarang sa imperyo minahal. Magtasi ang paalawan tangani kitang iarang. Sa Diyos na pagurangnan. Ay na. Ay naman. Sige na. Umuong na. Sige na. Diyos, kita nang lalamunan ko talaga. Ay, hindi ba sa hindi ba may babalikan natin. Nahuli ko. Days, 2:11. Tapos na akin.
Dahil San Mateo, sa Ebanghelyo, dahil masalang totoo na ngaya si Kristo, mahilig liwat Diyo. Ta sa iyong paghukuman, inyong gilog na kinaban, kundi dahil naraman, isa'y mada mga banal, kung aring oras o aldaw, alaga di masalapain pagpadigdi niya. Kasi iyang sinabi na sa mga santos propetas, kahit tong aldaw na inot pa, nakalay ginuit pa sa pagpainas ni David. Baka daw kumilumat ko na mariribok na businga ang taga-asing Hindi, alam ka na na ba yung Jessic? ang sumisigawan, sungkulong tubo na mahal, ni Diyos nakagurang ng katakot-takot ang ulay, dungan sa bukid sa Sinai. Ay na, ay, yung na daing kabarang, kikilat daing pagultan, ang dagol-dol siring naman, ngari-ngari na matunaw, ang bilog sa kabukiran, na kaya inipakita ni Diyos sa mga salata, matalastas ang gabos na naigong o tubo nila, nintawo ang tubo niya, na kunduman sa pag-abot, kimoy siskang pagbuot, dakulang makatatakot ang itinakita ni Diyos, duman sa Sinai ng gayon. Orok ang kagiram-giram kung kita liwat hiligan, nakita ang paghukuman, ang kwenta kita hagaran, sa tugunin ang utugman. Naduman payag man sa bilog kay ning kinaban, tunay na kapangyarihan ang urog na kabagsikan, nin Diyos na makakamhan. Ay na, ay bako ng hababang buot na ipakita ni Jesus, nasiring kay itong inot na aso ipako sa cross, nilulubong o Diyos, ang mata-matatakot, ang laog panunin ang got, saka ang bit-bit sa kamot, nin mapagsiko na Diyos, ispadang mangilhat kapot, aldaw na buot mautog ni Jesus na akin Diyos, pagbawi ning marurot, maglalaan ng got, haloy na aldaw rinimpos, kaduman nga ni day ng misericordia, kampag nangat kaniya sa iyang pagkahustisya, paghukom sa gabos na, nakunin ito matulog ang talagang aldaw, sa daga sa kalangitan, sa Diyos sa kadagatan, dako na tadang malataw, tandang makikita ng totoo mga kumitang inino, kung matatapos ng mundo ang gabos na mga tao, mariribok ng totoo. Ang aldaw na mabanag, magkikinig lumindagang hamak, ang sirang asing liwanag, magpupulang ang inugad, dugo iyo ang kasugad. Ang bito na gabos na lain-lain na planeta, magrumirong tulosin ng mag-iba, tamo ka kandaan hinda. Lagaro na nahulog sa daga ang mga astros, huli sa dakulang linog ang maulyaso na hayop, sa banwaan maglalaog. Ang gabos mga bungal sa makoy katakutan, inipayag na tunay sinyal ng mga karatan, kan sa indang pagkabuhay. Sa agat man magbabangon ang malangkaw na aron, makangingin harang ang ugong kadabaga naglilitong-litong, haros tao bang ng alon.
Sa Diyos magkatarugman ang dakulang karibukan, nabaga ng nagigimbal ang kabahin o kabagay, ehersito naglalaban. Makatakot ang kikilat, dagul dulor o karikas, ang linti na marapatak, mga bukid, bulod, lantad, ang gabos, mga galad. Ang ribok na kawasakan, mga tao sa daga, ang taot urong kanganan, mga katarangan dila, mawawalan huna-huna. Dahil makaturtun mayo, aki magurang sa mundo, ang magkasimang Kristiyano, mag-iiwal na tayo, karibukan na totoo. Kundi nga ni taday pasok at ika-oras ka, labing kagirang-girang pa sa mundo kung tumunga na, iyang tao masiwawa. Ay na, ay. Iyong palpal na malobo, magdadaya na to. Marupit mapuring gayo, tampulin mga demonyo. Ang pangalan ng Kristo, ulay ning kamay sipan iyong nagsabi na agsaysay, nahiyang sa tribo ni Dan, iyo daang gigikanan. Kan malubo na kaiwal, maraksot nga ning totoo ang dugong pagiging tao. Ipangingidam iniyo sa kasala na insisto, nagikan sa sakriliyo, kung ini pagbados nga nindaing palad na. Ay na, danay mangingirat siya, balakid ang makikita. Na makatakutan niya, dayaday magbuhat-buhat iyang inang dahi. Ing palad, dahing paguntok ng ngirat, dayaday sisindak-sindak. Demonyo yan maluwas, ihiyo ang sinaysay sa apokalipsis ni San Juan. Sa panahon sa inutan, hayop na kasiwawan. Langit na iniyong palpalurog sa hayop na tunay kan siya agmasdan. Makatabakot matanaw, pitong payo sa kutsungay. Awak niya sa lulamang dumana, halimbawa kay ning marupit na adila. Kapangyarihan dakula, tangani na maniwala, ang tawong lulong sa daga. Isiring ang sabing payag nin mga santos profitas. Iyo man ang sinurat ng mga ebanghelistas. Ebanghilyong maliwanag, ini man ay tutugutan ng Diyos para ayaan. Lumibunin nga ngalasan sa iyo ng makakamtan. Ang yaman sa karagatan, ang mga pagmilagro tatabangan hindi. Imonyo, siya man magkakabayo, ano paligdi sa mundo. Maghahadian malobo, mga hulit niyang anan madaya di kata. Anusan, mga maraot na lalang ibabantot sa kadaklan. Siyang Kristiyanong tunay, ang gabos niyang kaiba magbabatog na propeta. Pagamuson ang gabos na tanganing kumuyog sinda. Sa liis na tubo niya, sisay man magsusuway sa sayang pagbo. Oot man, tulos niyang sisilutan, silot na ikagagadan. Siring sa marker na tunay, tara itong magkukuyog sa gibong bakuma. At anos, palainon ang buot nga nilang tumalikod.
sa makakama na Diyos, tulong tao niya hayop na tutugutan ni Diyos. Maghulit ni bikunggot, dangan man matog na tulos, Siria sa sininok. Nainindo ang propeta o hulitan hanggang abos naming di marasang baga ngawak kasing kalagta. Ang taong gikan kieba inirukon maisiyanin Antikristo na palpal. Nasinda naghuhulit man ipapadako karam-aram. Sa iyang pagbuot ang gigibon pa sa indas na malubong iwawa. Sa iyang ipakukuha na ipahayag sa plaza. Andang kay nindo ang aniga ang makasayod ang tao na daig. Ingbot, naalanda kong matanos ay umulit sa dabos. Ni Elias sa sininok, masainday magpuyog ang taong maluya. Ang bot, kung makita inigabos puso ninda mamumuyog. Asintulos, mamumuot, maniniwalang totoo sa hulit ni Nancy Kristo. Uro ka kung magmilagro may hilang gada na tawo. Bubuhayo na totoo ang mahaling si Kristo ang ulay iyo iniyo. So alin man day mayo naglataw digdi sa mundo. Nasiring kayong tao, santong Diyos ay kung sukat ang bot mo na naglaan. Sa mo ang simong ubiya, siling inyong pagkahirap, anong kaming nalagalag. Isa'y daw makakasanggakan simong pagkaho, hostisya. Iningani iyong dusa sa mga taong gabos na. Kulang sa laninda, bagaman ipagagalan iyong duwang mga banal. Sa ikapat sa ng alaw, mabalik na mabubuhay. Sa Diyos manakabutan, mahilig magtotoo sa rong arkanghel ni Kristo. Magalaw sa malulubo, pupugutan ng tampayo. Halilindang Antikristo, iniyong magsasaysay sa surat na alaman. Si San Miguel na kapitan, prinsipe sa kalangitan. Ang mabugot sa sungayan, asingkon bagagada na ang malubong basa. Ang sana, sugat naman magliwat na ang nagtubod sa iya. Sapat na ulit niya, sinaman tutubutan ng Diyos na tao. Ong anan, ang mundo nagamatunaw pag-alton lumisman. Anapat na pulong aldaw, kaya initutubot sa tuya ni Nama. Ang Diyos, nganing magsulsul palagos na magliwat kitang buot. Sa gibong bakong matanos, sa nakulang kalulungan gibot ang kapala. Ang kawan, dahilan sa kayamanan ang iba na mga palpal. Dinagliwat kaugalian. Urog na nga niyang tao ko marumong na sa bisyo. Nanulay ni San Pablo ay masakit ng totoo. Ano gali na mabakuros, day mapauntok kadikit di mapa. Turog, day mapuknit sa loob, sa gilaray riniribok. Kagawan, umaalok kung mautog ang alaw na tagaling ka. Aglalang, tulos naman nabubot sa nanlakulang kangibukan. Padusahan daing kabarang daguldulinting mo bangis kikilat makasakit. Sakit, ang Diyos bagyong maringis inubong-obong masakit.
Binilimento sa tubig ang daga, malitong-litong maglilinong ningma. Arigon, ang hayop o mga yamon magtatangis, magtatahon. Sindakuli sa panahon sa langit nga ni magikan kalayo ang iho. O oran, ang daga halos kauban tutungon nga pasakitan. Ang mga taong kagabsan kung maubos na mapuk sa bulawan yaman sa daga. Kalayo man maibaba tutungon daing tada. Hayop taong maladaya ang tori mga palasiwarong sa diyang ini. Episyo na pinapaurog sa mundo daing pagsalang totoo. Maniniuring o abo naay ang gabustang minamahal di kay dingki. Inaban di tabot padurosan kan dumatong naan aldaw. Anan sanang matutunaw daing nakatada lamang tao ano man na ayaman. Anan madadai ang kaurugan kaabawan. Ano pang masasag kurang kiyo sapat kapatagan ang trumpeta. Ayukan na pumukaw sa kagabsanin sarong angel na mahal. Siring tayo niyang ulay bangon kamo mga galan panulog kamo. Ong anay salalaw na kumangkan kagsapok sa kagabsan. Na di kay ning kinaban boses makahiram-hiram linti ang bagang ka. Barang sa daga sa kalangitan sa impyerno pangkaladman. Ang pag-apod ang ugduman minsan magsususo ay tulang na hawak na. At tunay masasarong masulit man na dainin magkukulang. Minanmang kasangkapan ang gabustang kalagbaga malaw tulos ma. Ansana sa balang hawak maniya magsasaro mag-iba. Sa pag-umaw o padusa asinduman magsumpa ng hawak asingka. Alagman ning tao na makasalang talayan mga banal. Dahil niyat ning pag-umaw. Naay, buhay na nga ning anan ang mga taong ka. Agabsan, kiyo sapat kapatagan, makikipon nga ni duman. Siring ang sabing tinugan, dumanday ng maburang dainin aking sa aradang. Tulong-pulo may tulungan edad nin taong kagabsan. Nasa daga mabubuhay na kun aray ng anan malulawasi. In banal, maglalain-lainon manuli sa pag-aalis ngaw. Masakay yan makasalan ang hawak na mapapalat kan mga banal na hayag. Ang habot ng agwawarat lawog nindang mabanaag. Aldaw bagang maliwanag na kung hindi malain na ang makasalan ka. Abos na mahilig tulos man sana si Jesus kagurangan ka. Mga anghel na kaiba-kaiba man nagsusunod ang gabos na mga santos. Maninisaksing padagos kay itong biyaya ni Jesus. Sa matatagas na buot na dumanman kaiba ang Birhen Santa Maria. Saksing orog nakakita sa pagsakop sa gabos na ni Jesus. Karurang nanta ang Mesiyas na magayoning gabos pagtata. Ahawon katay ng inangkon siya nga ni nagtutungtong sa maputing panganuron. Naay sa panilig na sayo nang inginotan sa
Santa Cruz, istandarting itinubos na ibinugaw ni Jesus. Sa marupit na demonyo, Santa Cruz, kan mahiling manintaw na makaasalan. Tulos pinagtatakigan sa dahi pagpakinabang. Bumangka na bumantala na gagaya na umanaki. Ikita mga banal na gabos na natunay na presensya. Pagsusul kang sa lahinda na kung dumato na duman sa bali ng pag-oo. O kuman, kalingukom na lang kau tulo siya na matukaw. Sa mahal na putukawan sa katay na maniya sa trono na andam na. Tutukawan ni Maria bago nga bugada. Ang kamugtakanin inaon isaksi siyang tunay matalikod sa makaasalan. Mga taong masumbikal sa ulit dinangataman. Pagpasunod niyang mahay na duman sa to naman ni Jesus may aray kay. Tagduang kaburiti man na talagang tutukawan. Kanapostolis na anan itong 10 kagduwa mga apostoli. Is niya orog nga ni orog pa maghagadin padusa sa mga taong hamak na ano pa ang mga banal sa tunindabo o takan. Ang nalubong makasalan taga-infyernong banwaan. Sa walang kaayunan kay ribanindang gayo ganit na mga demonyo. Santong Diyos, ano iniho, alisay daw bagang tao. Andi manglok mong totoo, duman nga ni mabubuksan ang librong kaba. Analan, siring naman ang karatan, hilong tangkaw galian. Mapapahayag na lumanggibunin taong anuman hilong na daing ka. Barang, dumangani mabubuksan tang gabos tang kasalan. Sa angog na susurat man, minsan naman makasalan marupik sa karo. O kitan, kandigdi na bubuhay kung magsusulnin mabansay. Magkikintag nga ni dumanaw si sao na simpasisiya. Saton, ang gabos tang bibong hilong mga ulay o giromdom. Duduman nga ni sasay-sayong tarapon mausi sa nagabos na gibo-gibo. Ibo ka, dangan nga ni maapod na mga banal na gabos pa. Iniyan ulayo niya na ay biniti bililikti patris mirit vinsitiet rignum kolorum. Madya mga katod ko na pinarana ko. O to ninyo sa ding amak ko tamunyan kang tananindo. Anugma sa paraiso madya sa indang kantanang langit kamura. Awayan dogma na inandam amak kong urog kamahal. Sa mga santos o banal kung matapos ining ulay ni Jesus sa mga banal. Sa sayang namumutan sa wala masilingoy man. Sa gabos na makasalan ang bot na daing kasama lawog niya na mo. O mula makatatakot makitan sa iyang mga mata. Ikilat bagang kasama na tulos ikukuraw palos ang kagira. Ang ilam sa tubang ning tadaklan ni Jesus haring halangkaw. Iniani pagtataram na ay benedicti et ignem eternum.
Paharayo mo niyang kamo sa kuya na malog. O lobo, tampalasang kamong tao lalakaso na totoo. Marupit, palpal na dayo kakakaw na sa indong kanta ng impyerno na ba? Anuaan, taga na inaandam sa Indonesia, blong anan, na duman magkagurang man. Nay, sa dapulang darang ang Anggos ng pagkakaramni, Isus, Daguldol baga sa tingog, dapulang makatatakot. Ang busis na labing tanog, mabubukangani naman ang dagang pinuto. Ong tungan, halo nung sindang anang sindasin, diablo man. Malupit sa karupitan, duman magkakagat-kagatan na maghihilahi. Hilahan, sumpadaing katapusan, pulog mga kasakitan. Sakit sangkod, magtagurang kung maginungay niyo ni Jesus ang malo. O lobo, alo ko ng totoo ang mga banal na tao. Duman sa langit, imperyo, labing ugmang gaya-gaya mga wakala. Agninda, nagumaw ang gabos na sa Diyos, mahal na Ama. Iyong libo ninda sana santong Diyos, ikalamang ang banal na mga banal. Mapangampon sa maray, mapanbanwo, mabangis man. Sa taong lulong na palpa, 5 litrang magayon sa sarong regla na atipon. Kung nasahon taon-taong kaulugan, gahos yaon, ulit sa Kristiyanong dakol. Ano namin sila sa langit kasambay na nga lang mapasang ng kari ng isang ginaluguli sa lupa parang may sayang. Hingin po kami ng kanya sa araw-araw patawarin mo kami sa aming pagkasala para lang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa mga sa inyo po kami tulad sa tukswerte na kami sa Bakit ang marianak po na kami sila sa kasabi ng Jesus ng kalipod kang pinagpala at baing lahat pinagpala ng manangin. Santa Maria, Santa Maria na Diyos, pinalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwa natin sa masama sa Diyos. Pakara ng sa unang-una gayon din ngayon magpakailan na magpasawalang hanggang siya nawa. Sumasampalataya ako sa Diyos na mga kapangyarihan sa lahat ng nagawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesus, kay isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat ng Magkatapos katawang siya siya. na lang ang Espiritu sa mga Ano kita may pinagpala Nagpapasali ko sa pagkakataon sa susunod na matay. matay. Nanang sa Mas naroon mo na ng mga iwang ikatlong araw na buhay. Umakyat sa langit na lubog sa kanan Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula at paririto at tubog sa buhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Espiritu Santo sa banal na sinigay at patuloy ka sa mga anak. Sa kapatawaran ng mga kasalanan sa pagkabuhay ng mabuhay ng namatay na tao sa buhay ng hanggang na naman. Iwalati sa anak, sa anak at sa Espiritu Santo. Wala lang sa ulang una ngayon magpakailan ng magpasawalang hanggang siya naman. Ano malamig? Alin po? Andun yung ihi? Ay, dala ng gulay. Hindi ka po. Nangugit. Bagay ng mga tutalala. Mabago. Nangugit. Ay, nga, minsan. Tradisyon to na yun eh. Sama, pag nagulay, yung bumo sa ulan. Sa barangay, sa kulir, malaki. Lagang pang barangay yan. Mga darang, pati yung mga mangko. Siguro, kung bago natin ko lang doon sa aming kato. Mga tagabiga. Yan.
May ka? Kamu. Sige na po dito na po. Marian kurang nanta. Isa na po. Oh, Maria, mapag-ampun inanin Divino Pastor. Sige mo nga ninginan niyo ko ng para kasalang dapol. Ang baga. Nalang-alangin ang mahal sa imong kasakitan. Asos imong makita man ang mahal na pagkagalan ni Jesus. Sa imong pamibiyang Jesus aking mong mahal. Sakay kaming parang tapos magigong kasalan. Nasa mo. Yang nalapa Kunikay ng pinilid yung kang urog kalinit. Ano marang naman ibiday mag-iimot nga ni si Jesus. Nos mahal mo nga kaya bili na paladang inandaing kawalan. Magdalita mong mahirapan kami gabos ilikay man sa mga nasakit na kami nagawan ni maumang kadalanan sa mong mapagsusulang gabos ni mga kasal sa oras ng pagkatumangkan sa muyang kadalanan. Alaon mo'y nang mahalangan di pagayaan sa sakit.
sakit man sa salang gikan tiyadan, minsan sa asimong pangin ilangan sa sumilang lagbagan kung kami makadala ay kung mong ipag-ibangan kaming guminawa sa langit. Sa Santa Kristiyano ang ulit inanyugon mo niyan. Mag-isip ka ng magulawot mo di mo kaundan sa Ginoo. Di ka tanong o talikundan mong totoo ang radigdi sa mundo. O marang Kristo Kristo tanging ginamakuyo sugongin mga demon ang yaman garosa alang matutong o kaya simong inaan pasalamong lagi-lagi ba magsusol magpiniting siya buot mo ang murasa na ang tawad simong na ako tinatakigan kung hindi mahirongdo o simong bot isipon mo nin makanos ang samo ondong pagkata apos na
pagsulsulan mo, hirap man simo. Dahil masarang totoo, pilit na tatangan mo. Sakit mo. Mang sa impye, ng puso man simot idulot sa Diyos. Ngaling ato mong malagos manangaanin mga santos. Koran pa sol mai pagumaring mayal daw pagandang iyong maugma. Anak daw kung na urog na magsasakit ka. Dumatong kaluman sa langit na kayunan. Duruman ang pagkilabang ninyaman na kaugman. Nin Diyos na sa kagula kami nagagad puso at mahirapan. Nakon matapos ang buhay sa muya mo napakamtan. Ang langit, lit kamurawa, ginagagad man ang sukat mahihirapan. Na kung matapos ang buhay sa muya mo napakamtan. Ang langit kamurawayan. Jesus kami mahagad man kung sukat mahirapan. Na kung matapos ang buhay sa muya mo napakamtan. Ang langit kamurawayan. Jesus kami nagagad mo ang kung sukat mahihirapan. Na kung matapos ang buhay sa muya mo napakamtan. Ang langit kamurawayan. Kapagkarangnan kong Diyos, manta winalat mo sa muya, ang mga tandanin sa mong santong pasyon, na iyo na santong tamong, na pinagpatos kan mong santong hawa. Aso ibaba mo lugod sa muya, o mahihirap ko na sa mga. Kasi baba ka ni Joseph. Aso ibaba ka ni Joseph, pati ni Nicodemos, sa mahal na Santa Cruz. Itugot mo lugod sa muya, o mahihirap ko na sa mong kaburangnan. Alang-alang na lamang kan sa imong pagkagadan, asin paglubong na makaiba man lugod kami kan sa imong pagkabuhay. Asin pagsakat sa kamurabayan,
na pinaghahalian kan Diyos Ama, nakasaro kan Diyos Espiritu Santo, Diyos na daing katapusan, sagkod mo aring kaman, magkagurang naman awat ka. Kung maninigo na Maria, daing mo lugod itugot, na ang siisay kaman na Kristiyanos, mabuhay asin magadan, sa kasaalan na mortal, alang-alang na lamang kan malinigon mong kamidang, na dahi kamayo naulaktan kang kasaalan na orihinal, asin linigon mo man ang sakuyang puso, asin hawak sa ngalanin Ama, Aki, Espiritu Santo, Amen. Namin namin sumasalangit sa sambayan ng ngalan. Mga sa amin ang tarihan, isang bilang lupa dito sa lupa para nang sa Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawarin mo sa mga Sa Panginoon Maria, pupuno ka ng grasya ang Panginoon Diyos sumasay, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpalang ng anak mo siya. Santa Maria, ng Diyos, manalangin mo kami sa kasalanan ngayon, alin kami mamatay. Wala sama-sama sa Espiritu Santo. Para nang sa unang una din ngayon, magpagkailanman, magpasawalang hanggang siya. Sa langit kasambay ng ngalan, ang kasama ng karya, masundin ang loob dito sa lupa, para nang sa Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawarin kami sa mga kasalo sa amin. Yun nga po kasama. Pag-Inoong Maria, pupuno ka ng grasya ang Panginoong Diyos sumasay, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman yung anak niya. Santa Maria, Maria ng Diyos, ipanalangin mo kami mga kasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Wala din sama-sama sa Espiritu Sa Santo. para sa mga bibig na yung magkailan ng taon na sagutan. Ano namin sa masa langit, kasambayan ng ngalan, mga kasama ng karyan mo, sundin ang loob mo dito sa lupa, para na sa Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw at tawarin mo kami sa aming mga sala. Para magpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Tawag mo kami kayo. Dulot sa tukso, at Panginoong Maria na po naman ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasay, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman yung anak niya. Santa Maria, Maria ng Diyos, ipanalangin mo kami mga kasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Wala din sama sa anak sa Espiritu Sa Santo. para sa unang harapin din ngayon ang pagkailan ng mga kasawalang hanggang siya na Sumasampalataya ako sa Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ang mga nabuhay sa Kristo, isang anak ng Diyos, pamana natin lahat ng katawan na siya ng Espiritu Santo. Itinanganak sa isang malayo ng Diyos, pinapasapapit ni Poncio Pilato, itinapos sa sunod na magdahil-hiling, nanakaw sa pinaroroonan ng mga yumaon, may katlong araw na buhay ng mga huli, Umakyat sa langit na ito, sa kanan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. doon nagmumula kayo dito sa buong sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ng anak ko sa Diyos Espiritu Santo sa banal na simbahan Katolika sa kasamahan ng mga banal. Pagkakaroon ng mga kasalanan sa pagkabuhay na magkakaroon ng Namatay na tao sa buhay na walang hanggan. wala din sama-sama sa Espiritu Santo. Para nasa mga ngayon ang pagkailan. Ngayon naman ang anak at ng Espiritu Santo. Amen. Salamat sa Diyos. Salamat sa iyo, aking Panginoong Hesus. Akong
ang buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan, maipaglaloob, mamahaling iras, nilindong ilog, ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa, akong hinihiling. Di ko akalain, ako ay binigyan pansin. Ang tanging tulad ko, di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makayanan, maipagkaloob, mamahalin nilas, iligin kong niloko, ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa, akong hinihiling. Ikaw, salamat sa isa. O Diyos, salamat po sa kabutihan